Tamis. Hindi na ma'am. Cinquenta. 50 po. Mas nasaan pa nindo kung lahat nabili. Hindi purutan. Ate Brenda, salamat sa patam sa unang tamsa. Ay, nabahita, boss. Kuwantin ka ng kilo, nabahita. Nabahita. Kuwantin ka ng nabahita, oh. Nabahita, kuwantin ka ng kilo. Hoy, Jago, shout out. Boy, salamat. Sa kay Grace. Hello, boom. Bipoy TV. Din lang natin to si Jin, guys. Salamat, Jigo, sa pagtambay. Hindi naman. Doon pala. Sir, bili ka lang, sir. Kuya B-Boy, sabi ni Ate Brenda. Sino po, pipino? 40 po isa. Isang tali. Ay, ala. Hindi, okay lang. Tatali ko naman. Ulit ko isa. Ito yan? Yung plastic. Gusto ko yan. Po. Thank you po. Ay, bili natin.
Mary Grace, may galaw shout out. Ay, salamat sa iyo, ano? Jigo, thank you so much sa pagtambayan. Very much, thank you very much. Ay, B-Boy, gusto mong sumali ni Jigo sa GC natin. Kayo ang mag-decide. Kuya Sunny Sen. Diego Boom, sabi ni B-Boy. 60 dito, yung 50. Iba-iba pala ang binta mo, no? Ano lang pwedeng itinda. Mangga, upo. Siguro iba pa yung order dito ay. Pag mayroon po, sineswerte po. Thank you so much po. Taga saan ka, Jigo? Taga Binangonan, Rizal. Yung pagpunta namin doon, wala siya. Nasa duty daw siya. Kaya hindi siya nakapasok. Ah! Ito FB ko, B-Boy M. Reyes. Aso ang profile, add mo ako. Oh, sige, add mo na, Jigo, para may sali ka sa GC. Si B-Boy ang namin founder, at siya yung admin. Ate Brenda, salamat. Wala sa po. Sino ma'am? Upo ma'am. Pili na madam. Kasirado Kuya Joby ka. Kuya Elmar, shout out. Hindi ko pa napanood ang video mo, Kuya Elmer, mamaya na lang. Salamat sa 6 viewers at 6 thumbs up. Pili na ma'am. Six thumbs up, boom, sabi ni Kuya. 40 po. 40. 35 na lang. 30. 40. Ay, 40, 50. 60. 50 na dito.
Cucumber. Bakit isa nakikita kong tambay? Tinatago yan ni Whitey sa iyo. Bakit wala akong marinig na mute ka? Ito. Hoy! Anong mute? Hindi na ako nakamute. Ay, Jigo, shut out. Baka loading. Pag-loading talaga, nagre-react ka agad eh. Mukhang may pupuntahan kayong dalawa. Ay! Laki ng kinita, yung po bumili. 40 lang, bumili ka na. Sus. Boss Edu, shout out. Bahala ka sa buhay mo. Hindi siya muted. Gwapo bukas, balik araw si Sunny. Oo. Balik na siya bukas. Kasi panggabi siya, di ba? Pang-araw naman siya ngayon. Bili na, ma'am. Abangan kaya ang mga bagong character ng subscriber. Oo, bukas na. Oo, ayos yan, Sir Edu. Boss Edu. Mansano. May mga bago kang bago kang alagari. Ay, nakalimutan ko, birthday nga pala ni Paula bukas. Birthday, happy birthday sa kanya. Paula, happy birthday. Sinong Paula? Ay, nagtak ka. Hindi na, ma'am. Hi, Miss Paula Paralejo, shout out. Yes, birthday ko po. Bukas 42 years old na po. Napunaw. Oy, Ken, shout out. Nasa Basilan po ako, Mark. Hi, Bornok, shout out sa Bornok. Boss Bornok, shout out. Miss Paula, thank you po. Salamat po sa pagbisita. Bukas week 2. 50. Bukas week 2 ng Sigabo. Oo, napapanood ko yan sa Facebook, yung Sigabo. Walang kami TV. Yung kita na moderator, Miss Paula. Ay, Royal Lexi. Taga Philippines ka? Yes, from Philippines, my friend. Royal Lexi. Tama ba, Royal Lexi? Pagkabasa? Yes, nasabi ni Miss Mylene Dison. Oy, Mylene Dison. May give moderator. Another moderator, you. 4 thumbs up. Shout out. Yes. What one viewer?
Salamat, nakasubscribe na ako. Salamat din po sa pag-subscribe. Marlon Dizon. Salamat, nakasubscribe. Isang oras ako maglalaro. Shoutout sa 5 viewers. Taga saan ka? Ano, Novaliches po. Okay na po. Mark Jo, nakasali na po ako. Oy, congrats. Good luck at sana makatulong kami sa iyo yung ano, journey sa pagwawaiti din. Tulad namin. Ano lang doon, ang gagawin lang natin doon. Taga Bariling, Novaliches. Sabi ni Miss Judy Ann Santos. Taga Novaliches po ako, ano, Royal. Lexi. Oh. Miss Judy Ann Santos, thank you po. Salamat sa mga artista natin dyan na nagbibisita. Yan guys, yung nakapin si Jigo, baka naman po pwedeng pa-subscribe po. So, mais ni Juan. Nabisita ba kayo kay Mabs? Hindi po kami nakapunta doon kay Mabs, Miss Jody. Doon lang sila sa bahay nila Tatay Alex kami nagpunta. Shoutout sa 3 viewers at 12 thumbs up. Bili na, upo. Battle guard at cucumber. Bili na kayo. Oh, shout out, tamsak dan. Oy, shout out, Madresira. Shout out sa mama. Kwenta po. Madre. Salamat po. Good afternoon. Kuya, salamat. Estelan. Ate Brenda, salamat. Ano, min channel ba ito ni Madre? Sera. Tama ba? Madre Sera ba ang pagkabasa? Jigo, salamat Jigo ah. Salamat sa ano. Ilan na ba subscriber mo? Kung sa imo ibalik. Anong kung sa imo ibalik? Ano yun, Royal? Hindi ko maintindihan. Manood ako, premiere mo kanina. Manood ako kanina. Oh, salamat. Nakita kita doon. Nakita kita. Salamat sa support. Andyan ang gusto mong ano, magsabi doon sa kanila. Magsabi ka doon, siya yung nasusunod. Sila ang founder ni Sunny Sen. Same here.
Miss Berl, ano, Miss Berlin Berhel. Hello. Same her. Thank you so much. Baligya. Ano po? Upo, tsaka pipino. Cucumber, tsaka battle card. Ang aking paninda ngayon. Kwenta po. Sa dami nagtanong sa akin kung lahat bumibili. Ay, balik na talaga. Dan Connect, Diego. Oy, Joseph, thank you so much, Joseph. Ay, Diego, si Joseph ay isa rin niyang member ng, isa yan ang member na Team Boom. Matagal ng member yan. Diego, papagawang kita ng logo sa aking kaibigan. Kaya ay Inday Lens Vlog. Pag mga isang linggo, sila usap. Oy, Jonalyn Martin, shout out. Sa imong baligya, ang baligya ko. Ay, Royal, thank you. Bigyan mo na ng logo yan, Sangkay. Hindi ko pa nga naibigay yung nyo yung bayad nyo ni Grace. Saan ko naibibigay yun? Pag nagpagawa pa ako sa logo. Joseph, shout out. Sasabihan ko siya. Magsisend ako doon ng bayad yun ni Grace tsaka yun sa'yo. Hindi pa na-send eh. Kasi nakaraan, walang laman ng Gcash ko. Shout out sa 3 viewers. Total 3 viewers, ang dami nagko-comment. Sino yung nasa ospital, Sangkay? Yung asawa ni Joan Martin. Si paring Roji, kumpare ko. Matalalik kong kaibigan yun. Ano kami nun? 60-50. Di ba 50 na ako? Mura na yun. Kano lang tubo ko dyan? Sige na ma'am, sige. Katulog ko rin. May gamot no. Video brown ha. Ayun si Roji, yung asawa ni Joan. Ayan, Jonalyn Martin. Ay, Jonalyn Garcia pala. Jonalyn. Subscribe mo naman, Jonalyn, yung mga Team Boom. Ayan, si Joseph, baka may yan, mabait ang puso niyan eh. Baka magbigay ng konting chulong. Ito yung asawa po. Oo, yan si Jonalyn. Yan ang asawa ni paring Joji. Hindi naman siya hindi naman nagbablog yan. Ano lang siya. Organic viewers. Yes, sige. Very good. Mabuti naman. Pagkantamad, magdikit ka dyan. Ayan, si Ate Malin Ate Malin, shout out sa'yo. Happy Sunday sa ating lahat. 50 po. Minami, bili ka na. Baka naman kaya ng Team Boom mag-ambag-ambag lang ba? Makaipon din tayo ng... mag-ambag-ambag tayo. 50 po. Mag-ambag-ambag tayo. Okay, ako? 500 ako. 500 akin. Kung sino magbibigay, yan nyo kay B-Boy. Si B-Boy kung saan ba, sa waray, magtirok, yung mag-ipon. Pero mamaya lahat ang account nila. Ayan, nandyan nandyan na si Joseph Salas, Brenda, Shuttle Project. Ayan, si Kuya Elmer Ogay, yung pumupunta sa bahay, yung may tungkod.
Dikitan mo mga yan. Maya-maya may upload ulit ako non-stop hit ang mga kanta ni Rika. Oy, Pinoy, classic official shoutout. Wow, sabi ni Rika, Paraleo. Oy, Rika, shoutout sa'yo. Ate Brenda, shoutout. Yan, Jo, dikitan mo yan si Ate Brenda. Ma'am Rika, Miguel. Joseph, di ba ang sabi mo ay mag-ambag-ambag tayo? Ako bibigay ako 500. Dikitan nyo si Pinoy Classic Official, sabi ni Miss Reka Paraleo. Good morning, Gigos, sabi ni Reka. Yung mga, yung mga artista, Joe, wag mo nang anuhan yan. Kaya mga ninja lang yan. Yan si Diego, dikitan mo rin, Team Boom yan. Team Boom, shout out. Oy, ayan, si Mabi TV, kilala mo rin yan. Nakikita mo yan dito pumupunta. Dikitan mo yan si Padi. Padi! Mayroon tayong mission, baka pwede kang makatulong Padi. Kahit magkano lang. Magambagan tayo para dun sa aking kumparing Roji. Kasi alam nyo mga koray, bago ako nag-vlog, nag-umpisa ako mag-vlog, ang kasama ko talaga sa pagbablog, si Roji. Saan kami pumupunta noon. Minsan sinasama niya ako sa Villaverde, maglalako kami. Nagbablog kami doon, ako nagbablog. Kaya makuwela yung tao na yan, talagang nagkasakit lang. Luto na ako ng kapadi. Uy, bigyan mo ko Dala mo ko. Dala mo ko Padi. Tapos dikitan din si Pinoy Classic, sabi ni Sir Diego Castro. Hoy, Sir Diego Castro, shout out sa iyo. Ano yung ambag sangkay? Mag-aambag-ambag kung kahit magkano lang para sa bibigay natin sa asawa ni Joan. Parang Roji. Yung nakita niyo na yun, di ba? Yung tinuro ko sa inyo nung birthday ko, di ba? Nagsabi ko sa inyo ito yung nung nasa labas. Pengin laing insan. Walang laing, uy, Mary Grace. Ang laing. Okay, 13 viewers at 20 thumbs up, thank you. Pengin laing, wala nga, laing si dala si Diego, Mabi TV, Miguel shoutout, sabi ni Diego. Ate Brenda, salamat. Tal Project, gising ka na. Umising ka na dyan. Aba. Sir Diego, Miguel shoutout, sabi ni Mabi. Pero pagkano siya? 60, 50. 60 din. I can't to be sarang sopa. Timbom, didikitan kayo ni Joanne, asawa ni paring Roji. Andyan lang siya sa Gidley. Pero, ganun. 50, 60. Oh, 120 po. Thank you, sir. Langka ang sabi ko, insan, tulog ka na naman. Oo nga eh. Gusto nyo pala dapat nagpakuha kayo ng laing kay Mobs. Ang gaganda pa naman laing ni dala-dala ni Mobs, Tadjakero. Matagal nang tulog yan, Mabi, sabi ni Kuya Elmer. Tol G, Yahoo, sabi ni Kuya Elmer. Ate Brenda, salamat sa pangaway-kuhay. Project, Miguel, shout out. Oh, Tol Project, shout out. Ayan, Joanne, si Tol Project, si Ate Brenda, si Elmer Ogay, si Mabi TV, si Mary Grace. Ay, Mary Grace, baka mo nga yung mo, main channel mo. Ayan, yung Mary Grace Francisco, kala ko laing lang ka pala. Pakidikitan na lang at yan, sa Timbom yan. Asa ba si Joseph na wala? Hoy, Joseph, nasaan ka na? Baka kinausap siguro si Bibon. Tinawagan nun. Lang tayo, magbigay tayo ng konting panggastos nila. Sana tayo ambagan. Ay Grace, yung isanda mo sa akin, isabay ko na ba? Meron kay sandal sa akin eh. Insan, pahingi.
Ako, kausap ni Madam Biboy. Ah, ikaw ba ang kausap? Ano ba sabi? Ano daw ang plano? Grace, sabi ni Project. Kasi pag nalaman yun ni Ma'am Ilang-Ilang, ay ano yun. Kasi ibablog ko naman yun. Magbigay kayo para may abot natin. Mayroon akong vlog dun kay in-sponsor ni Ma'am Ilang-Ilang kahapon. Ay nagpunta tayo doon. Ay bigay ko na kahapon. Kaso, hindi ko pa na-edit. I-edit ko pa mamaya. Ay B-Boy, may sabi ang Erap, magambagan daw tayo. Sabi ko, 500 ako. Ngayon si Grace may 100, idadamay ko na para walang kawala. Ay Michelle, shout out. Will, where are you? Sabi ni B-Boy. I don't know, Will, nasaan na? Will, where are you na? Jago, may galaw sara, sabi ni Project. Michelle, shout out sa iyo. Ano yun? Si anak? Walang ligtas, sabi ni Mary Grace. Oo, walang ligtas yung 100 mo. Nasa akin eh. Idadami, isasama ko na yun. Ay, ano lang po, 50 to 60. Maray Mami, boom, sabi ni Project. Nice to meet you all. Ay, shout out sa iyo, Tuna. 11 viewers at 21 thumbs up, thank you. Guys, baka hindi pa kayo nakadikit dyan, baka naman. Tiyanak. Are you Mexican? No, I'm Filipino. I'm proud Filipino. I'm from Philippines, my friend. Tiyanak. Tiyanak. Tama ba? Tiyanak. Tiyanak isa. Sino ba yan? Tiyanak ba yan? Makmak, shout out sa'yo. Sige, bigay mo na lang sa kumpare mo. Salamat sa kay Grace. So, di may 600 na ako dito. Hawak. 500 sa akin, kay Grace 100. Ano yung dikit? Dikit. Lagyan mo Pinoy pandikit Juan. Anong dikit? Subscribe mo. Magtatanong si Grace, si Juan kung anong daw ang dikit. Lagyan mo Pinoy pandikit para dumikit. Ito naman yung tao na ito. Oh, you look Mexican. No, I'm not a Mexican. Ako, hawak mo. Itlog ko. Aray mo. B-Boy. Matani mo. Pipino po. 30 na lang. Ayaw. Ay, Michelle, shout out. Guys, yung si Diego na andyan, ha. Baka po dikitan po yung kanyang sa bahay. Subscribe ka ko yun, Juan, yung dikit. Ay, Vegetor, shout out sa iyo, bro. Meron kaming mayroon kami meeting abansi. Ayan, Jonalyn Martin, dikitan mo rin yan si Vegetor. Para pag nagbukas ka ng YouTube, makikita mo mag-pop up yung mga yan sa iyo. Subscribe na ko po ng mga viewers mo na may blue patch. Oo, thank you, salamat. Boom, sabi ni Vegetor. Vegetor, dikitan mo si Jago, please. Kaibigan niya yan, kamo. B-Boy, si Jago. Kailan, bro? Meron kaming pinag-uusapan about sa tutulungan namin si ang kumpare ko, Roji. Kahit magkano lang, kung sino pwede sa timbong, kung sino magbigay, salamat. Yung hindi naman, okay lang po. No problem. Wala naman sa pilitan. Meron akong 500 tsaka 100 kay Grace. B-Boy, see those I need 50 anymore. But 150. Sino ba to? Si Tiyanak ba to? Buwang to Tiyanak na to Oy, Tiyanak, ma-hide ka dyan. Bahala ka. Pag nagkadikit po kami now po, sabi sa upuan. Magkadikit ba kayo? Pagpatong na kayong dalawa. Pagpatongin nyo na para hindi kayo gasto sa upuan. Jago at Vegetor. Tiyanak isa. Si Tiyanak ba yun? Hindi ako moderator. Ay, Tiyanak. Hindi ba mong pangalan mo moderator na si Tiyanak. Ay, Tiyanak, baka naman. Nako, si Tiyanak. Sabi ni Boss Robin Padilla, artista.
Sino kayang gumagamit ng ninjang ganyan? Ano? Ang dami niyang hawak na artist. 14 viewers, thank you. Ayan, nandun si Joe. Nandiyan si nanay. Like, salamat sa like. Video dar, salamat tol. Ayaw ko moderator. Vibrator lang, aray mo. Ay, Tiyanak, bumili ka na ng ano namin paninda. Ayos ka dyan. Mayroon ako dito ano. Cucumber. Ano benta? Upo at cucumber. Oh. Pipino, pampatigas. At upo, pampahaba ng buhay. Ba't nag-change ka ng name, Tiyanak? Sabi ni Boss Robin Padilla. Oo, nag-change yan. Emmeline. Hawak mo ang beat. Hawak mo ang beat. Si Padi nagluto ng langka eh. Masarap yung Padi yung luto mo. Ayun. Pinoy Classic, hello po, sabi ni B-Boy. Tiyanak, ang paninda ni Jonalyn, bilhin mo para makatulong sa asawa niya na nagdadialysis, sabi ni B-Boy. Yes, Tiyanak. Mark Jo, ano kayang feeling upuan yung upo na binta mo? Ay, siyempre, pag inupuan mo yung upo, malamang butas eh. Lubot na mo, Dok. Buwang ka talaga, Tiyanak. Magpalit ka na naman ng pangalan. Tiyanak, famous to eh. Chego. Boom, B-Boy. Markyo, ano kaya... Ay, Tiyanak, shoutout sa'yo. Buwang ka. Miss Agot at Sidro, shoutout sa'yo. Ayaw mo ng ano, pipino? Asin ba yun? Oy, kulang, shout out Sagani, sabi ni B-Boy. Oy, Sagani, nandyan si Sagani. Ay, salamat. Napasyal si Sagani. Ano? Mark who face lang. Ano? Ano yun? Tiyanak, di ko maintindihan ano who face lang. Hello, kulang, sabi ni Visitor. Mark, bot sa imo dong. Si Sagani, sabi ni Agot Isidro, boom, like, sangkay, Pogi Mark, ay sana all, Pogi. Walang may galaw sa raw. Mark, Opo at Pipino. Pipino at Opo. Pipino at Opo. Opo na, Pipino pa, sana all, Paldo. Isagani, hello, sabi ni Visitor, Yahoo. Opo, 50. Magalit pa yan sa akin si Ma'am Maria P. Yari ka doon. Di yun nagagalit. Visitor, hello, sabi ni Kulang. Ate Brenda, Jego, sabi ni Kulang. Jego, salamat sa pagkaway-kaway dyan. Kulang, bili ka na ng mais para sa isa ng nagdadialysis ni Kulang, sabi ni B-Boy. Hello, Visitor, sabi ni Isaganon yun. Sabi ni Bojo Molino. Molina pala. Hoy, Bojo Molina, shout out sa iyo. Iba na naman pangalan to. Sabi ni Pipi no Titi, yes. Iwan ko sa iyo, Tiyanak. Bumalik ka na ng mais ni Joan. Kunti na lang yung mais niya, Tiyanak. Baka gusto mo bumili. Ayan, papakita ko sa iyo. Pakita ko sa iyo, ano, paninda ni Joan.
You want mais, ano? Tiyanak? You buy now. Ito na lang yung mais mo, Jo. Oh, tiyanak, ito na lang pala yung mais mo. Mais niya, oh. Magkano ba kilo? Ano, sandaan. Pero sige, ano naman, may bawas yun. Ay, tiyanak, ito yung ano, ito yung asawa niya. Yung asawa niya na nagdadialysis. Si paring Roger. Napaka-hospital. Pupunta daw siya ngayong ospital kasi walang bantay yung asawa niya. Kaya kung gusto mong bumili, tiyanak, alam naman namin napakabait mo. Sarili ko sa ano. Napakabait naman ng tiyanak na yan. Ito na lang yung tiyanak yung paninda niya. Magkano to lahat? Sino nagtanong? Magkano lahat? Ano naman, maganda lalaki. Ititimbang to, tiyanak. Per kilo. Pupunta ako sa Magkano mabigay mo per kilo? Sige, yan na lang natin. Siguro. Lilingon ko saan? Hindi, magkano ka ng per kilo mo kung magkano ang kilo mo bigay? Ay, mga 80. Parang ago no. 100 kasi bentana. Tiyanak, yan si Jonalen. Yes, yan. 20 viewers sana all. Dami akong viewers Hayop na po tayo. Malalaki kasi. Yan yung, Paano gumagano'n ba? ano, sabihin mo nga sila. Hi, thank you mga viewers. Di, sabihin mo na ano para sa ano mo sa iyong darling. Ano, mais for akos para sa aking asawa. Yung asawa, jowa na asawa. Jowa na asawa. Camera, shout out camera. Hindi ko alam tsana kung magkano lahat pero kilo niya malalaman. Si Jonah Good, Tiyanak. Ay, sige. Yes, salamat, Tiyanak. Malaking tulong yan. Tiyanak. Tiyanak. Yan si Jonah Lee. Parang inamin normally ako na. Sino ba? Yan, sabi ni Bonjo Molina. Yan po yung asawa ni Paring Rogie, yung nagdadialysis nasa ospital ngayon sa saan ba yun? Ano ba yun? Saan ospital? Peace up. USAB? Peace Avenue. Ay, Ace Avenue pala. Tiyanak, bili ka na maluoy, sabi ni Maria Pay. Ay, ito, tiyanak na lang yung paninda niya, tiyanak. Hindi ko alam kung magkano lahat, pero ititimbangin naman kung magkano lang ang gusto mong ano, maitulong sa kanyang ano. Patingin niya yung picture, kung may picture ka. Wala? Wala na kasi per piece. Pero kung per piece. Sino nagsabi? Roger. Per kilo pala. Mais, akala ko per piece. No, per kilo. Kaya nga, ang bintahan... Mahal kasi ano, rainy season. Ang bintahan niya kasi tiyanak ay 100. Ibibigay niya na lang 80 ang kilo kung... Kano bang isang tatlo? Malalaki to, pre. Depende sa ano to, sa... Ito, may maliit. Depende sa size. Pag ganyan, Pag ganito nakabalat. Kaya, nakabalat. Balatan lang ko lang lahat. Hindi, mamaya pag ano. Pag Tignan natin. nakabalat, sige. Check ko muna ha, tiyanak. Kung mga magkano lang tiyanak ang ano mo, pwede naman yon. Ay, ang puti. Ano mo na lang yan, mga 218. lahat na yan. Yung ganyang karami. Kasi pupunta pa siya ng ospital, walang bantay ang ano, ang paring Rogie. Good, tiyanak. Wala na lang. Sa hospital nung kaya, inaano ko na. Napaubos ko na. 70 lang, sir. Kuya Project, sabi ni Pe. Good, tiyanak. Corn ba yan? Oh, yes. Jolene na Magdangal. Artistahin, ah. Yan na lang yung paninda niya. 20 viewers at 30 thumbs up. Thank you po. Kasi ano, Aba, fresh. tama, magkano bintahan niya? 100. 100 na? Hindi, 60 yung Ay, 60 sa puti? Oo. Bakit? Wala na 60? Ah, wala na ba? Ayan na lang, dilaw. Yan na lang yung tiko na. Ito, ganun mo, papatimbang si ma'am. Ano, may balat ba? Pag may balat kasi, iaano ko sa 90 less 10. Oy, 1 mix bundok, shout out sa iyo. Aba, pahingi. Wala pa po, hindi pa namin alam kung 49. bibili ang tiyanak. Try pa namin po.
Sikit lang yan, sikit lang. Wait lang, Jo, ah. Anuhin ko lang to. Magkano ba yan, ma'am? Sabi ni Juan Mig Bondok. Ang per kilo niya, 100 ang bintahan niya, pero ibibigay niya daw 100, 80. 80 na lang. Boss, maganda pala bintahan dyan. Linggo kasi ngayon, no, tiyanak. Mabili talaga ngayon. 70? Magana? 70. Kahit 70 daw, tiyanak, pag gusto nyo. Pag gusto mo daw bumili, tiyanak. Pag ano kasi, linggo dito, mabinta naman talaga. Kaso lang talaga, hindi naman lahat ng customer ay bumibili lahat. Ayun kasi talaga siya, tiyanak, yung asawa ni Nerod. Talagang kailangan talaga nila sa yung makaubos ng ano, kasi wala nga bantay yung asawa niya ngayon sa ospital. Eh kami naman hindi ko naman kayang tumulong ng financial. Gaambagan lang kami ng timbong. Pwede po 70 per kilo para maaga ako makapunta sa ospital. Sabi ni Jonalyn Garcia. Yan yung Jonalyn Garcia, ano, channel. Yan po yung asawa ni Paring Roy. Yun, sabi ni Miss Gladys Reyes. Oy, Miss Gladys, shout out. Pwede naman balatan yun, ano, tiyanak. Ano. Kung gusto mo yun, kung gusto mo lang bumili. Hi, Cherry, shout out. Charlena Blue, thank you so much. 16 viewers at 34 thumbs up, thank you po. Guys, yung mga nakaabang po dyan, magkano ngayon mais? Ang bintahan ng mais ngayon, Cherry, ano? 100 ang bintahan niya. Pero, bibigay na lang daw na 70 para may bawas. Go, tiyanak, tulungan mo sila. Jonalyn Roji, please. Sabi ni Biboy. Bombiboy TV. Oh, yan. Kami kami naman po sa Team Boom, mag-aambagan po kami. Bubukod namin po yung iaabot namin doon sa mag-asawa. Mag-aambagan kami. 50 po dyan, so 60. Kaya 50 na lang dito, ma'am. Gusto niyo po. Ayaw mo? Di ba? Mahal na pala ngayon. Oh, mahal na talaga mais ngayon. Di tulad dati, magkano lang bintahan namin mais? 50, 60 lang, mabilis maubos. Ngayon, napakamahal. Per piraso kasi ang kuha niya yan. Pag tag-ulan kasi wala wala ganong mais kaya medyo mataas ang mais ngayon. Pag summer medyo mura. Kasi mabilis mapanat. Mabs, boom. Oy, Mabs Tadjakero, shout out. Thumbs up po, kapatid Mark Joe, sabi ni Mabs. Manoy Mabs, sabi ni Project. Miss Jenny Kison, hello. Mima, Gcash number mo. Send ako, bigay mo sa kanila. Oy! Thank you ko lang. Thank you ko lang, salamat. Magpapasalamat lang ako kay Salamat tayo kay Kulang. Joe, mayroon nagbigay sa iyo. Pakipasalamat ka kay Kulang. Yun yung kay Kulang? Oh, yung subscribe mo siya. Storya ay Kuris. Ano ba sasabihin ko? Si Kulang. Thank you ka lang kay Kulang. Thank you po Kulang kasi iba kasi yung nasa Thank you po Kulang. Thank you po sobra. Iba yung parang niya dyan sa Storyahin Kuris kasi lang niya. Hindi, pag pinindot mo yung na. Cool lang. Parang gano'n. SS ko, Mima. Ayan ko lang, nagpapasalamat si Joanne sa'yo. Jo, pasalamat ka kay Kulang. Salamat po sobra. Thank you po. Thank you po Kulang. Thank you sa lahat ng mga Team Boom tsaka sa lahat ng tumutulong sa amin. Through kay Marjo. Andiyan si Ma'am Ilang-Ilang, nandyan lang yan. Thank you ulit Ma'am Ilang-Ilang. Nandyan lang. Sige, umayan na. Hintayin lang namin ang aming pinakagwapong tiyanak Nag-ano pa yun, nagdadasal. Hoy, tiyanak, nawala ka na, nagdadasal ka na? Pastilan si tiyanak, hoy. Nagdasal na kaayo. Hoy, kwento.
Diba? Palalayas lang ako dito, may benta na agad. Ang kagandahan lang dito sa palengke mga koray, pag marunong ka makisama, hindi ka 40 po. Opo. Ha? Tolmark, chat na lang ako. Tol Project, mayroon tayong sa, ano tawag nun? Para sa tulong natin sa Ako, mayroon akong iambag 500. Si Grace, mayroon na 100. Kasi may 100 pa si Grace, hindi pa nakuha. Sis Grace, may galaw siya sabi ni Video Tutor. Lang, salamat ulit. Kung si Biboy ay sumasahod sa YT yan, hindi yan mag-aatubili magbigay. Kaso wala siyang sinasahod sa YT, kaya salamat kay Biboy sa A4. Jomar Sarati, sabi ni Tol Jomar. Ay, Tol Jomar! Guys, meron akong gustong ilapit sa inyo. Kung gusto niyo pong magbigay po ng konting halaga po, kung magkano lang po, ay malaking bagay po yun para maitulong natin sa aking kumpare na nasa ospital. Kahit magkano lang halaga po, mga kawaray, mga timbum. Kung gusto niyo pong po, may Gcash po dyan, andyan ang Biboy TV. Kung kilala niyo ang Biboy TV, pwede niyo doon i-direct sa kanya. Ililista na lang po yung mga pangalan nyo sa buhay. Kahit magkano po yan, ma-50 man yan, ma-20, ma-100. Malaking bagay po yan, makakatulong po yan. Pag pinagsama-sama yan, makakarami po yan. Kasi malaki po nasa ospital po siya. Ang dialysis po niya, sa isang linggo ay 3 beses po yata. Siyempre, gastusin nila. Siya lang naghahanap buhay yung asawa niya, si Joanne. Sana po makatulong po tayo. Kung kahit magkano lang po, ay hindi naman puro dito para sa akin kumpare to. Kasi 2019, mula nag-start ako mag-vlog, siya na po yung ano tawag nito? Tumulong sa akin yan, si Rogie. Kaya gusto ko rin nilapit sa inyo lahat. Kung gusto niyo pong makapagbigay, kahit magkano lang halaga po, tatanggapin po namin nila B-Boy. Pwede nyo send kay B-Boy, pwede rin nyo sa akin kung kilala nyo ako. May friend pa tayo sa Facebook, pwede nyo i-PM sa akin, may ako dito. Camera boom, sabi ni B-Boy. Hello, Video Tour, sabi ni Grace. May galasan po Ate Brenda. Meron ako dito 600, kay 100 kay Grace, 500 sa akin. Tol Jomar, may galaw sa Tol Jomar boom. Need ko din tulong, Tol. Ano yung tulong, Tol Jomar? Sa lahat po Team Boom at sa lahat ng viewers ni Mark Jowaray po, sobrang thank po. Panginoon na po ang magbabalik sa inyo ng mga kabutihan po. Tihan nyo po at maging Team Payaman Boom po kayo. Aray ko, payaman talaga. Baka payabang. Manipis po. Mamaya may ma-send ko, naglalakad pa ako. Thank you ko lang, salamat ko lang B-Boy, pag may nag-send sa'yo, lista mo na lang at ibigay natin kaya Tol, Video Tour, sabi ni Jomar Sarate ay, kulang, need ko tulong, sabi ni Tol Jomar. Okay lang, kulang, sabi ni B-Boy. Kulang, ingat baka matalisod. Mo 1 million send mo. Joke, sabi ni birthday ng aso ko, wala akong balon. Pwede sponsor kasing isang kondom. Ano? Tol Jomar, loko-loko ka Dito mo nagabang. Oo. Kuya Project. Dito mo lagay ba mo mawala? Di namin. Camera, shout out. Oy, Sir Roy Toy! Sir Roy Toy, hello. Magandang meron po kaming tinutulungan, Sir Roy Toy. Na kumpare ko po yung nagdadialysis po. Anong ganap, boss? Kapapasok at napadaan lang sa live mo. Ay, inting batuti. Sino siya? Si Rogie po. Yung kumpare ko. Dito po yung asawa niya, nagtitinda po ng mais, Sir Roy Toy. Gusto niyo po bang makausap live? Drop GC.
Drop sa GC, sabi ni Jigo. Mega love shoutout for Sir Roy Toys. Sa 20 viewers ko po dyan, wag na. Pwede naman palubuhin yung kondom eh. Aray mo. Hello. Manoy, Mabs, mega name, last name, phone number, Gcash, sabi ni Chanak. Si Roy Toy, shout out. Topic mo, boss, sabi ni Inting Batote. Mega lang shoutout po, Chanak. Kasi ito yung ano ko, bababa ko yung Gcash ko dyan. Kaso i-delete ko po agad. Nagbababa si B-Boy ng Gcash dyan? Kasi bawal sa YouTube ang magbaba ng Gcash. Sa mga gusto pong magbigay po ng ano, konting halaga po, ay malaking bagay po yan para doon kay Paring Roger. Nakakarating po yan ng matiwasay, walang labis, walang kulang po. Pag po kayong ano yun. Nagbaba ka ba ng Gcash kanina? 0933. Pin ko muna yung Gcash ko. Yan po mga kawaray, yung ano, mga katimbong. Yan po yung Gcash ko na nakapin. I-delete ko yan mamaya 5 minutes lang. I-delete ko na po siya. Sa mga gusto pong magbigay, wala naman laman ng Gcash ko ngayon. Camera, shout out. Sino tong camera? 20 viewers, thank you. Sir Roy Toy, thank you so much, Sir Roy Toy. Ingat ka lagi dyan. Jonalyn, camera, thank you. Sulat mo sa carton, tol. Andyan na, tol, naka-ano na, naka-pin na yung Gcash ko. Ay, Belly Greg, shout out. Roy Toy, boom, sabi ni B-Boy. Si Roy Toy, salamat. 22 viewers, thank you po. Salamat po sa mga nakatambay dyan. Anong topic mo, boss? Meron kaming tinutulungan, ending. Nag-ano kami, ano bang tawag nun, B-Boy? Greg, sabi ni B-Boy TV. Kahit magkanong halaga lang po. Mayroon, ayan, Gcash po. Wala naman laman Gcash po. Nag-dialysis patient po. Live for a cause. Oh, live for a cause daw. Sabi ni Jomar Sarati. Sal Jomar, thank you. Okay na, Mark Jo, send na, done. Ay, thank you, Jigo. Salamat, Jigo, sa pag-send ng Iyan mo sa GC, Jigo. Send mo doon sa GC. Yung magkano yun, kasi para update. Jigo, salamat ko lang. Thank you so much din ko lang sa bibigay mo para sa mag-asawa, para kay Paring Roji. Paring Roji, kung nanonood ka man ngayon, kung nasa hospital ka, alam ko na hospital ka. Kung nanonood ka man ngayon, ginagawa ko to para sa iyo. Sana bigyan ka pa ng Okay, check ko lang. Boom, like ulit. Sangkay, Mark Jopugi. Oy, Isagani, thank you. Hindi ko ma-check kasi hindi ko ma-check ang Gcash ko kaya wala akong logo. Yan, bubuksan ko lang. Papaload na lang ako. Wait lang magpaload lang ako. Hi, cutie, shout out. Guys, meron ako dyan Gcash po sa mga gusto pong tumulong para dun sa aking kumpare na si Paring Roji. Have a nice day, Mark. Oy, shout out sa iyo, cutie. Nagpapaload lang ako kasi wala akong load. Para ma-check ko po yung magbibigay ng
Please po, tulungan po natin si Jonalyn Garcia. May 3 anak po yan, 2 nag-aaral, yung isa naggagatas at diaper pa po. Tapos yung asawa niya na paring namin, nasa hospital siya. Palod niya ako para. Salamat po sa mga nagbibigay kay parang Roji. Yung na nakapin po, yan po yung number ko po. Sa mga gusto mo mag-send kahit magkano lang po, walang problema po. Malaki. Dito sim. Malaking bagay na po yun, makakatulong po sa kanila yun. Kami lang ilang, kung nandiyan ka man, thank you so much po. Pero 0993 35 64 407. 93356447. Yung ano lang, 50. Oh, yung kulang, God bless. Ay, kulang, thank you so much, kulang. Kami kayo ng 60? Oh. Kulang, thank you, kulang. Kuya Project, sabi na kulang. Kuya Project, wag na po. Maliit na, malang po yun. No problem yun, Jigo. Malaki man o maliit, Jigo, ay malaking bagay yun, Jigo. No problem yan. Need po talaga nila ang financial support na yun. Wala po ibang naghahanap buhay sa kanila kundi yung marilang namin. Pag di siya nakapagtinda, wala na po silang panggastos. Oo nga eh. Dan like Lods Jigo, sabi ni Sagani. Kaya ako, dahil ginagawa ko to para sa paring Roji talaga. Maliit na mahalaga, malaking tulong yan, Jigo. Totoo yan, Jigo. More blessing po sa inyo lahat ng mga kabutihan nyo po ay masusuklian lahat po yan ni Lord. Sorry po kasi nahihiya po ako na pumunta po sa hospital. Papa-video greet po ako sa asawa ko. Salamat. Huli na po. Nabantay dyan. Mab, shout out sa'yo, Mab. Salamat po ay Sagani, sabi ni Diego. Ate Melody, salamat. Dandikit Lodge, Diego, sabi ni Sagani. Walang thank you. Check ko lang yung kay Diego. Meron na ako dito. 600 hawak, 500 sa akin, kay Grace 100. Ayaw mong gagpa. Buang ka man. May galasal po. Salamat, Chanak. Ano ba si Chanak, B-boy? Welcome, Lods, Jigo. Pe. Sabi ni Joan, sa gato, I give 2 pesos po. Okay. Gaya. Visit ka, Chanak. 2 pesos, million, wag 2 million. Baka pumaldo yan. Sakto lang. Sawi ka talaga, Chanak. Sa Jonalyn. Pray lang always, pakisabi kay paring Roji. Sabi ni Bibi. Maliligo lang po ako, guys. O sige, wala naman nagtatanong. Maliligo ka hindi. Sagani. Maria Pay. Lakas ng ulan. Sabi lang. Mark, check mo nga send ni Chanak. Uy, thank you. Magkano nga sa'yo, Jigo? Mayroon pala ditong sinend sa akin si Chanak na 2,003. Di ko alam kung magkano kay Jigo. Jigo, magkano yung... Kasi almost 2,361 na nandito. Walang laman ang Gcash ko kasi pinalipad ko na kay Project kagabi. Ngayon, di ko alam kung magkano ang binigay ni tawag nito. Ni Jigo. Jigo, magkano ngayon sa'yo? PM nga dito sa GC. Guys, ito yung bali 2,361 na po lahat. Thank you po sa lahat na nagbigay. Ayan. Para kay Roji. Huwag kayo mag-alala po. Tol, dyan na sa akin. Nag-send ka ba nag-send ka rin ba? Tol Project? Salamat po. Magkano ba ang kay Chanak? 2,000. Salamat po, B-Boy TV. Tol, dyan sa akin. Andito rin ba sa'yo? Di kayo nagsabi.
ano nyo sa GC para alam ko kung magkano ang binigay nyo. Ay, kay Tol Project pala mga kawaray ay 200. Di ko alam mo yung kay ano, yung kay Jigo. Jigo, magkano ba yun sa'yo? Nasa 150 ba? Kasi kay Chanak ata ay 2,000. May sinend ako 2,100 pesos. 2,100 pesos ang kay ano, kay Chanak. Thank you Chanak, send ko resibo sa'yo. Oy, okay na tol. Sama-sama yan, wag nang lamin kung magkano. Nahihiya nga sila. Ayan. Salamat po kay Chanak. Chanak, thank you so much talaga ha. Yung binigay mong 2,100. Tol Project, thank you. Jigo, thank you din sa'yo, Jigo. Salamat. Meron ako dito, sa akin 500, kay Grace 100. Tapos kay Chanak ay 2,000, mahigit 2,100. Kay Tol Project, salamat po sa lahat na nagbigay. Ang andito sa akin 1K mark. Oy, 1K kay ano, kay Tol Project, kay kay B-Boy. Salamat kay Kulang. Thank you so much. Iba-vlog ko naman po yan. Kung gusto na i-vlog din ni B-Boy, vlog niya rin. Vlogger nga ni pasikat. Host, may 5 cents pa ako natira sa Gcash. Send ko pa ba yun? Ano? Chanak, wag mo na i-send yan. Kasi para palaging may laman. Wag mo na i-send yung 5 cent. Wag mo na. Wag mo na subukan. Mawawala ng laman yan. Ako. Thanks, Chanak. God bless. Tol Project, Ate Brenda, maraming salamat sa inyo din. Malaking bagay po yun. Yung mga gusto pong mag-abot, mag-send sa akin sa Gcash. Yan po yung nakapin. Number ko po yan. Kahit magkano halaga lang po, ay kakash out ko po yan para may abot kay Joan. Para pag pumunta siya sa hospital, may magagamit sila pang panggastos doon sa kanyang hobby. Salamat po talaga sa nagbigay po. Sobra. Ay, Jonalyn, si Chanak, magpasalamat ka kay Tol Project, kay Diego, kay Kulang. Welcome, welcome. Mami lang ilang, naggagawa kami ng Live of the Kus. Live of the Kus. Tama ba yun? Salamat sa lahat na nagbigay. Salamat sa inyo. Chanak, thank you so much, Chanak ha. Camera, thank you. God bless all. Kulang, salamat Kulang. Thumbs up, sabi ni Maringasa. Maringasa. Ambot sa imo dong. Sino tong Maringasa? Baston, magkano yan? 40. Boss, pagpunta ako sa Palawan, cash out ako 5 cent ko, di daw pwede. Ay, di talaga pwede yun, 5 cents lang eh. Chanak, thank you so much, Chanak ha. Napakabait mo talagang tao ka. Wala na kami may ibang makikilala kung ang Chanak lang talaga ang pinakamabait na. Guys, samahan na rin po natin ang dasal. Oo, mine. I-cash out ko lang to guys ha. Kaya mag-alala, i-vlog ko. Kakashoot ko lang to kaya Ayan. Itong 2,361. Anong name? Tol, Rosie, ayan yung pangalan ko na nakapin. Yung Mark Joe. A Mark Joe. Yan, akin yan. Number ko yan. Rosie. Salamat, Rosie ah. Guys, salamat po sa Team Boom, sa lahat po ng nagbigay. At sana more blessing at God bless sa inyong lahat dyan. Huwag mo daw i-mention si Kulang sa vlog mo. Sige, wag na. Daw. Sige, Kulang. I respect you, ha? Sabihin ko na lang, may nagbigay from ibang mundo. O sana ipagdasal na lang ako kung kailan ako kukunin ni Lord. Oy, Chanak, pasaway ka. Mahiya ako. May bigay ako 1 peso joke.
Anonymous na lang. Anonymous. Okay. Kulang. Salamat ko lang ha. Salamat din kay Grace. Sabihin mo to, taga ibang planeta galing tol. Oo, sasabihin ko talaga sa vlog ko. May nagbigay dito, taga ibang planet. Gusto na. Gusto na sa Mars tumira. Oo, sumama ka na doon. Meron ako dito 2,361 guys. Salamat po sa nang nagbigay. Thank you guys. Tiyanak, salamat Tiyanak. Padi, OTW. Opo, salamat din, Padi, salamat. Malaking tulong yan kay parang Roji sa kanilang pamilya. Kasi may 3 silang anak. Puro pa 2 babae, 1 lalaki. Yung lalaki ay si Boss Jaren. Sasama mo na yung 5 cents ko. Wag na yan. Oh, ikaw bahala. Ikaw bahala, Tiyanak. Tol, malita yata dala mo. Oo, mukhang may malita atang dalang loko. Oy, Will! Hello, Will. Akala ko puro panganay. Padi, aray mo. Hindi, grabe ka naman kay Roji. Pero akala mo kay paring Roji. Maraming babae. Nag-iisang babae lang. Baka naka-armor band ka, tol. Oo, tol project, si Mabi. Hello, Will. Megalaw sarap, sabi ni Jigo. Jigo, hi ko lang. Ate Melody. Hi, Will. Hello. Thank you so much, Will. Rosie. Sir Will, Megalo shout out. Melody, sabi na Sir Will. Guys, sa lahat ng tulong malaking bagay po yan. Talagang nakakataba ng puso kasi kahit ako, hindi naman ako ganong... Shoutout kay Kuya. Oy, shout out ate. Basta mag-ambagan ng timbong, malaking bagay yun. Makakatulong tayo sana sa mga tulad na to. Parang Roji, talagang kailangan talaga nila ng tulong. Okay, kailangan nila ng tulong lalo na financial. Masipag ng tao na yun. Yun lang yung kumpare ko talaga na close ko Chanak, sabi ni Malagi. 14 viewers at 47 thumbs up, shout out. Uy, salamat po sa inyong lahat yan. Well, kailan ko din tulong. Ano ba ang gusto mo? Ano ba ang tulong ang gusto mo? Wag lang pera, Chanak. Wala kami noon. Alam mo naman kami. Dami, di ba? Sinasabihan ako ng basher ko, hampas lupa ko. Inampas ko na yun yung ulo ko sa lupa. Michu, I need help. Salamat. Alam namin ang kailangan mo ko lang kung WH para ka. Lapit din po sila malasakit para Oh, nandun, lumalapit talaga sila doon, Jigo. Doon nga sila umaasa ng dialysis ba? Di ba? Sa isang linggo ata 3 beses yata. Correct me if I'm wrong, Jonalyn. Sa isang linggo 3 beses yata nagda-dialysis si Roji. Unang pag nagda-dialysis isang araw, malaki, nasa 4,000 mahigit yata bayad. Guys, for the cost dialysis patient na pin po, maliit man pag naipon lahat, malaking tulong na po. Oo, malaking bagay yan. O lang, sabi ni Melody, hi, well, Melody, patient. Sabi ni Project, gusto ko ng magdigdi. Wag na mo. Subscriber, kailangan ko mark. Ay, subscriber ba? Need po nila pang gastos habang nasa hospital po sila. Oo, mine. Ay, Tol Jomar, salamat. Guys, sa mga nag-abot ng tulong para sa aking kumpare, maraming salamat po.
Hindi ito matatapos ng pasasalamat. Thank you so much talaga ng marami. Walang mag-subscribe ka sa akin, sabi ni Tiyanak. Tiyanak, ako magbigti sa'yo pero sa paa. Sabi ni Tiyanak. Bye, 16 viewers at 47 thumbs up. Thank you po. So, subscribe mo ko, Tiyanak, sabi ni ko lang. Money. Ikakashout ko lang to guys ha. Pwede may masanlaan ba na ng Fury ko? Pwede may masanlaan ba dyan na Fury ko dyan? Para may pang-ambag ako. Fury? Anong Fury? Anong Fury? Fury itlog? Oo ko lang para gawin kita sa position sa mga kabit ko. Paldo! Ano yan? Basketball? Subposition? Buwang ka talaga, Tiyanak. Eh, kakashout ko lang to guys, yung pera na 3 plus. Ay, 2, 3. May galaw shoutout. Tanong ako ng ano, likas. Yan ako yung pera dyan. Kashout ko yung 2, 3, 61. Ayan na, Tiyanak, ikakashout ko muna yung pera na pinadala nyo. Tol Project Diego, cash out ko muna. Tapos nandito yung akin, 500 tsaka 100 kay Grace. Ano? Ilagay ko lang yun. 2361. Pasaway lang ako, sabi ni Tiyanak. Wala, uy. Ano, uy, wala aming kabit. Marami ka ba lang kabit, Tiyanak? Ano sa mo to? Redmi. Ano yun? Redmi 14 Pro. Mabs Tajakero, shout out. Binawi. Hindi naman, Tiyanak. Binawi ba? Oy, kinash out ko na. Ayan, kinakash out ko yung pera. Para transparent po tayo, naka-live. Pero yung Camel, mamaya, hindi ko naman ito defensive na. Wait lang po. Kung madami akong kabit, sabit na ako. Oo, malamang. Ayaw ko maging maharot. Magagalit pala. Thank you. Ayan mga kwaray. Kinash out ko na yung perang pinadalhin ng Tiyanak at yung mga kaibigan sa Team Boom. May sakit ka ba? Wala, nilalagnat po ako kung di mo na itatanong. Nilalagnat ako. Lagnat lang. Hindi mo kayang gamutin. Kung nga nilalagnat ka ako. Wala ko labo. To, ito aking pera ko to. Lagi ko lang dito baka sabihin niyo. Hindi akin. Rosie, I'm just an abnormal person. Aray mo. Ito, 1, 2, 3. Bali bayad ng ano sa GCash. Bali ang kinash out ko ay 2361. 2361. Bali nagbayad ng GCash pa 50. Ito na lang. Nag-send ako Mark 935 binawasan ni GCash. Mamaya mag-send din ako. Nag-send ka ba? Sa akin uli. Dapat sinabay muna para isang ano na. Oo nga, ito na naman. Oh. Babawasan na naman to, 10.
Wait lang ha. Eh ano ko lang din to. I 935 to sangkay. Nagbabawas talaga si ano ngayon. Ito yung ano. Ito bali 2,311 na lang to kasi nagbayad ako ng sa Gcash 50. Tapos itong 935 i-cash out ko din. Cash out din ulit. Ayaw ko kasi mag-ipon ng laman sa Gcash. Pare, paano nga ako ulit? 935. Meron na ako dito 10. Dito, still lang sila. Ay, ayos. Yes. Boss, paldo Gcash ko, 5 cent na lang. Sana, thank you ha. Yan, kinasout ko ulit. Ibo yung ano, sinend mo. 935. May babawasan yun. Kano mabawas? Bote, tingin sukle. 20, bali 950 na lang. Thank you. Ayan, 915. Kasi kailangan yun. Bali, ang naipon ko na rito, mga almost 3,000 na ito. Ito po mga kawaray lahat. Yung naipon natin ngayon. Tiyanak, Capre, Acoustic, B-Boy, Send Out, Toki, Mark. Andito yung ano, 1, 2, 3, 11, 2,311 yung Kalachana kay Tol Project kay Diego. Dito ha. Transparent lang po tayo guys kasi pera yan pag nag-uusapan. Tapos nandito naman yung 900 tapos 35. Oy. 935. Nandito. Sinend ni B-Boy bali naging ano na lang to 915. Nandito po ha. I don't know him well. Yan guys, bali ang naging naipon po natin ngayon. Video mo kapatid. Andito si Padi Mabi, may dalang ano. Ano bang dala mo Padi? Alak? Langka. Alangka? Magpapainom ka na naman ha. Uy, wala ka tayong pag-try nun. Nakabigyan na to? Hindi po, video mo. Mga kawaray, ito galing to kay B-Boy. 935. Bali, binawasan sa Gcash. 900 ano na lang. 915. Tapos naman dito, may sponsor ng ano ng Tiyanak. Bali ang lahat. Tapos kay Diego at kay Project. 2,311 na lang kasi may bawas ng Gcash din. Bali, ang naipon natin ngayon mga kawaray para sa aking kumpare, parang Roji, 3,000, yan, 3,000 mga kawaray, 3,000, padi, paano ko dito? 3,200. Sumutulan lang, nakikita ka kasi. Uy! Oh, mga kawaray, oh, nagbigay si Mabi TV ng 500 para sa tulong sa amin kay paring Roji. Yan. Tapos iko, siyempre pasikat ako, meron din ako. Pasikat ako, tapos yung kay Grace, nandito. Ito ay pira ko to, ha? Hindi to galing sa binigay nyo. Ito aking 500. Ito kay Mabi TV, 500 din. Ito kay Grace. Kaya, pag inipon to, marami na to. Ito na mga kawaray. Bali, ang naipon ko ngayon, higit 4,000 na yata. 1, 2, 3, 4,300 4,311
3,326. Yun. Mga kawaray, oh. Salamat kay Chanak, kay Mabi TV. Tapos yung taga-ibang planeta, salamat din sa'yo. Kay Tol Project, kay Jigo, kay Sangkay Grace, at kay Mark Joray TV. Sino ba yun? Kupal na yun. Okay na yan natin. Alright. Hindi pala na-record. Ang galaka. Ay, salamat kay Padi. Ay, shoutout sa iyo dyan. Uy, nakikita nyo ano ko. Itlog. Well, give 4 pesos. Well, buy corn to wife of for Rogie dialysis patient. See? Oh, gusto niya makita. Okay, Will. Wait a minute, Will. Andito guys yung pera. Hindi ko po ito ibubulsa at huwag kayo mag-alala. Hindi tayo ganun kakapal ang mukha. 4,326 pesos, guys. Taga-ibang planeta, guys. Oo, taga-ibang planeta. Wait lang, Will. Inaano ko pa yung pera. Salamat po sa lahat na nagbigay. Sa Team Boom, I love you all. At sa aming sweet lover. Oh, Padi. Uy. Yeah. Si Padi siya. Dito yung pera. Pero sabi ko muna, mamaya ko na ito bibigay. Lahat. Ano ba sabi ni Will? Ate Gwen, Tita Mami, shout out. Ano ba sabi ni Will, B-boy? Salamat po lahat na nag-send ng Gcash, guys, sa Gcash ko. Wala. Yeah, wait lang. Puntayin natin ang Will. B-boy, boom. May kasabihan nga, mas masarap magbigay kaysa bigyan. Totoo. Patikim nga ng asin kung maalat. Tikman mo yung luto ni Daddy Art, pati. Oh. Kakain pa nga ako mamaya. Kumain ka na ba? Oo, kumain na. Good thing I'm from planet Mars. Kala ko mura lang, pahinog na mura. Pinog na ba? Oo, pahinog na. Pero nung nasa baba, akala mo hilaw na hilaw pa. Eh, yung isa, papahinogin na lang. We're neighbor. Chanak. Yahoo, sabi niya. Ano ba sabi ni Will? Oh, wala nang laman ng Gcash ko, ha? Kagabi, sabi ko na, Ano na lang? nagsabi ako na, Eto, nandito. Cents na lang, 11 cents. Tignan niyo yung niluto ni Daddy Art na langka, galing kay Tatay Alex. Sabi pa naman ni Mavi, pahingi rin ako. Oh, Oh, yun, oh. Wow. Oh, guys. Langka. Saan langka to? Ano kaya yung Tatay Alex to? Diba? alin? Yung dala natin kay Oh, Tatay. galing kay Tatay Alex. Boss, how do you send Gcash? Yung ko sa'yo. Pero, Georgios ko lang. I want send Gcash. I wanna send Gcash. Wow. Nag-send ka na, di ba? Pahingi lang ka, sabi ni ko lang. Ako, ibigay. Pahinog na yan, host, sabi ni Jago. Sarap niya, pipili. Ito, pipino mo, kumuha ka na lang. Ba't dilaw na? Ba't dilaw? Yung pipino. Dalawang klase na yan. Ha? Dalawang klase. Hindi pa nga ganong dilaw yan. Di tulad ng nakaraan, ha? Dilaw na dilaw. Sangkay Grace, salamat ha. Mamaya malaglag pa yung pera. Nakita ko na ba yun si Reggie? Oo, nung pumunta kayo sa bahay ng birthday ko. Nung, Roger. Yung mataba. Hindi siya tayo nabot yun ah. Nakita mo yun. Nakita mo na yan, pati. Mark Joe, bukas may laman na naman ang Gcash para upuan ng Bibo. Para upuan ng Bibo. Shoutout Team Boom. Shoutout kay Padi. Sa itlog. Ito yung pera guys ha. 4,000.
1, 2, 3, 4, 5, ay 5 tuloy. 4, 3, 26 pesos. Salamat sa 19 viewers natin dyan at 52 thumbs up. Guys, sa mga gusto pong magbigay ng tulong para sa akin ng paring Roji, yung nakapin po ay Gcash ko po yan. Mark Joe Salvano po. Sa mga gusto lang po, maraming salamat. Hindi ko po to ginagawa para lang pang sarili ko. Hindi po sa akin to, ay para dito sa aking kaibigan na kumpare. Matalik na kaibigan. Yan lang yung kaibigan ko, hindi plastic. Kumpare ko pala. Marami akong kumpare, plastic. Puro Tupperware. Kasi nung panahon ng 2019, baguhan lang ako na vendors. Halos nauna siya sa akin na vendors. Kahit maloko sa akin yun. Pero ang mararamdaman mo sa kanya talaga yung tunay na kaibigan. Kasi lahat. Pakita ko ba? Okay. Ayan. Will, look at this, ha? Oh, paninda ni Joanne Martin, guys. Ito yung paninda niya. Yan, paninda ni Joanne. Will, tingnan mo to, Will. Sana all madami pera. Ay, hindi naman ito sa aking tiyanak. Para dun to sa kumpare ko. Salamat sa mga tumulong, ha. Alexis Good Life, hello. Oy, pare. Kaya ayaw ko sa Earth, maraming plastic sa Mars na walang signal. Oo. Mark Joe, salbahe. Mark Joe, salbahe ano daw? Iwan ko. Ayan. Ano, nakita niyo na? Saan ba siya? Ano to? Team Boom din yung Alexis Good Life? Hindi. Viewers lang namin. Ano yan? Nag-ano yan siya. Lit by Corn Angels. Yung ba sa Boy, salamat sangkay. Waiting lang tayo kung anong desisyon ng Walay to Eat Art. Salamat kay Tiyanak kasi si Tiyanak inano na niya eh. To Gcash, through Gcash. Wala namang sahod si B-Boy. Tiyanak, maluwi ka naman kay B-Boy, oy. Wala naman siyang ano ngayon, wala naman siyang tawag noon. Wala naman siya nasahod sa YT yan. Galing niya mga pare. Yan na lang po yung tira niya ng ano gold. kilala ko to si Mabi. Yun o. Ayun pala. Yan ang nagbigay 500. Salamat po. Yung Mabi. Thank you. Titignan mo yung Tapos yung pumupunta sa akin nakabike, si Project nagbigay din yun. Well, Project, yung pumupunta sa bahay minsan. parang mga Team Boom magkakamukha na. Wala mo. Pwede baka may tubig na malamig. Wag red doors ah. Ay, gusto mo tubig malamig? Kausapin mo muna sila dito. Wala kang tubig. Nag-request ang Mabi. Nauuhaw. Ikaw? Ano? 40. 40? Punta na tayo. Mga bottles, pwede na. Oo, mamaya. Mamaya ang putik. Uy, umalis yung host nyo, lumayas. Hanap muna kami ni Krasya ng customer, Burik B-Boy, Purakos. Ako, naghahanap ng masasanla ng puri ko dito. Purakos din, Purakos. Asan pa si B-Boy? Ay, B-Boy, pwede ko ba isanla sa'yo yung puri ko? Si Mabi nandito. May sinasabi. Red doors daw, tubig na binigay ko.
May sahod daw sa chup-chup si B-Boy. Aray mo. Aray ko, pakak. Anong chup-chup? Ano nga yun? Pwede ang tawag nun? Alin? Yung ito nang ito ba? Boss? Ano ba yun? Ano po? Tulong para sa Ano? Kalugin mo na lang, huwag mo na Englishin. Hindi. Sige. Ano, ang tawag doon? Magtigil, oh, sabi mo ni Pio. Magtigil ka sa alak, Marjo, isa. Wala tayong magagawa nga, Pio. Sinigilan na. Hi, Wilson. Hindi. Wala. Joke lang yun. Mamaya na daw pag-uwi. Ay, idol. Ay, si Sir Wilson. Hi, Sir. Wait lang po. Nanginginig na ako. Ito na po. May jacket ka po. Sir Wilson, thank you so much. Ito, comment ka ulit. Sir Wilson, thank you po. Magandang umaga. Waray-waray yan. Life of the house. Dialysis patient. Nandito na po yung mga naipon natin. Ha? Mark Jo, anong ibig sabihin ng chup-chup? Ano? Sa ketchup. Wilson, maupay nga aga. Ito na po yung naipon kong pera ngayon para doon kay paring Roger. 2, 3. Kano 15 kaya? 2, 3, 26 po. Ay, Sir Wilson. Shoutout sa'yo, Sir Wilson. 2, 3, 26 po. Dating dikit. Dating dikit na tayo ni... dating dikit na tayo. 17 viewers. Si Kangkang. Guys, sa mga gusto pong mag-send ng GCash sa number ko po na nakapin. Si Mark Joe Salvano po. B-Boy, maupay nga aga. Mami Marbs. Shoutout. Pwede kausapin mo muna kaya sila. Kakain lang ako. Ha? Kakain lang. Oh. Kakain lang ako guys ha. Yung pera nandito lang sa akin. Huwag kayong mag-alala. Hindi ko ito ibubulsa. Hindi, lalagay ko muna pa. Pero hindi ko aangkinin to. Kasalanan yun. Diego Dandy Kids. Sa'yo, wait, bakas. Thank you, Tita Mami. Team Boom na yan. Mami. Wait lang ha. Kain lang ako. Shoutout sa'yo, Tita Mami. Sabi ni Pade, kausapin niyo raw ako, oy. Kausapin niyo raw ako. Pakainit, napakatid din ang init, tapos mamaya uulan. Tolpi, tara na. Alam na, Tolpi. Oh, Smart Joe, may dagdag pa yan. Pwede magtinta ka daw. Iniwan ako dito, di naman sinabi sa akin kung magkano yung presyo dito. Pamigay ko kaya ito. Ito 60. 60. Tapos, 50 rin yung ano. 50 pala yung pipino. Ay, pupunta kayo sa ano? Sa pamangkin mo. Init, no? Grabe. Saan yun? Saan yun na naman ay? Kahit nakaganto, pupunta ako doon. Andiyan ba si Elmer? Si Elmer! Si Taroma. Ay, malayo. Sunday pala ngayon, Day Pre. Walang pasok si Doy Guerra. Oh, Sunday. Money Marbs. Virgin said hi. Ayan. Rayma, 02.
Who are you, Rayma? Do I know you, Rayma? Dito tayo sa BPI! Rayma Raya, you have a 1.2 subscriber. Okay. Papakailan to, bibigyan kita ng jacket. Pati, binigyan ko na ng jacket ha. Bahala ka na dyan. Rayma, dinikitan kita, Rayma ha. Dinikitan kita. Ayan na, may kalembang na, Rayma. May kalembang. Tignan natin yung ano mo. Ito ang sakripisyo ni tatay. Ayan. Generous kulang, may concert ka. No. Ay, ito. Galing. Ma'am Brenda, hello po. Ayan, Marbs. May upcoming ka, Marbs. Sige, tingnan natin yan. Tapos ikaw, ano, yung kay Rayma. Bago account ba ni Sir Marco? Hindi ito bago. Ayan pa rin yung account niya. Nag-love shoutout po, Rayma, from Marbs Tadjakero. Ayan. Cristel Ann, hello Cristel Ann. Shoutout sa iyo. Ako muna ang tao dito. Kumakain yung host eh. Nag-love shoutout po, Ate Michelle. Cristel Ann, hello. Kain lang ako, guys. Kumain ka lang dyan, Pade. Bahala ka dyan. Pade, ginakita ko si Rayma. Ayaw mo ko ba din Magaling ito ano. Team senior pala to, senior. Team Rayma Raya, team senior. Yan, dikit na ako sa iyo ha. Asan yung kay Marbs? Tadjakero. Ay, ito. Ay, Pade, yung ano dito, yung langka, di mo kinuha. Kumain ka na dyan, may langka dito. Sir Jaime, shout out. Magandang hapon. Iniwanan mo rito yung langka, Pade. Nabulag ka. $69 minutes. Kami premiere ni Marbs Tadjakero, 69 minutes pa. Malapit na. So, 50 po dyan. Po. Sir Jaime, kumusta po kayo dyan? Boom, B-Boy TV, Shouty, sabi Sir Jaime. Sarap uminom talaga ng tubig, lalo pag ito kainit.
Ay, ganun po ba, Tita Mami? Bakit po? Ano pong difference ng malamig na tubig at saka sa normal temperature? Hindi pala mali. Mali yung tanong ko. Mali. Ano pala ang benefits ng normal na temperature kaysa sa cold water? Ay, ganon. Hindi pala ubra pagka mainit ang panahon tapos malamig ang inumin. Diba, hindi naman siya ganun kalamig, ano? Sa mami, hindi naman siya ganun kalamig. Ano upo? 50 po. Ako, libre. Libre na lang ako. Hindi ko alam dun. Manay Brenda, di ko alam dun. Saan ba yun? Walang bibili sa Imabi. Kaloka, libre na nga lang. Wala pa kukuha. Sila pa QC, no? Grabe sila. Sakay ka sa bagong silang. Bagong silang, malapit lang yung dito, ah. Donalyn, mega love shoutout from Jaime Vera. There's just kulang, walang may gusto, no? Kawawang Mabi, walang may gusto kay Mabi, no? Ano po sa inyo? Magkano po? 50 po. Pag mapait kuya, pwede palitan pag mapait. Ay, yung ganito? Parang ako yan, masarap. Ano? Yung nakabundle po, 50 po yun. Yung mukha ko talagang pulutan. May plastic di pa din. Akala nyo, di ako makakabenta, ha? Wala po, yung barya lang po. Diyan, may talagang 50, ha? Ayun na pala. Oo, di ba? May bumili. Ano po sa inyo, ate? Magkano po? Upo? Yung po, 50, ito po, 60. Masarap po yan pagka niluto nyo. Bilisan mo, balikan ang panin doon. Thank you po. O, di ba? Pwede na, pwede na. Bueno mano ni Mabi. Bueno mano ni Mabi. Oh. Will! Ako. Pabira, oh. Grabe ka naman sa akin. Ayan. Will, ito shout out. Ito nga ako magbabasa. Nakabenta na ako. Yan, sa may motor na click. I-click niyan, papasok tayo dyan. Si Project na magsabi sa'yo kung saan ka bababa. Sige. Si Mabi lang ang mapay. Kita Mami! Kita Mami! Kaya nga sila bumili kasi sabi ko masarap eh. Parang ako eh.
Si Mabi, Pogi, boom. Will! Ano? Konti lang naman ang diferensya mo sa akin, ano, Kuya Will. May isang tabo lang. Ay, insan. Oh, Pogi yan si, ano, Sir Will. No, Mabis, tsaka Will. Hoy, B-boy. If I know, B-boy, there's something on your mind. Lamang na isang paligo. Opo, Tita Mami. Opo. Ah, bili na. Bili. Dami lang ka doon. Ito, iniwan ni Pati. Di pa niya. Baka makalimutan niya ito. Yak, tita. Ah, yak. Yak. Ay, B-boy. Huwag ka na dyan, B-boy. Tandaan mo, babalik ka pa rito sa Maynila. Tutuloy natin ang naudlot mong plano sa akin, ha? Grabe yung yak talaga, B-boy. Hoy, wag kang ano dyan, B-boy. Boy, wag kang ano dyan. Ang bihira, tinatago ni Lolo yung mga viewers niya. Sino to? Melanie Arago. Good afternoon. Good afternoon sa'yo, Ma'am Melanie. Ay, hindi pa pala ako dikit si Ma'am Melanie. Teka, didikitan kita, ha? Music channel din pala ito, si Ma'am Melanie. Mami Mel Vlog, po. Bagong dikit po si Mabi TV sa'yo. Tama. Ay, may upcoming ka pala, ano? Mami Mel. Adventure, kilometer 90, Little Baguio. Kamsakan natin yun. Yeah. Premiere in 4 days. Ito po. Ano yan, yung pipino tsaka ano? Upo. Ay, shout out. Tingnan mo. Di ka pa nakadikit kay Mami Mel sa Mabi. Ha? Manoy, punta ka ba daw? Pag alam ko nga, ang tagal ko na dumaan live mo, Mark, di pala dikit. Di ngayon ko lang nakita to si Mami Mel. Mami Mel, hindi yan si Mark. Ako si Mark. Ayun, si Mabi TV. Si Mark. Tagal na akong dikit sa'yo. Si Mabi TV po yun. Baba ka daw simbahan. Hindi yan si Mark. Ako si Mark. Naligaw po kayo ata. Oo. Tawa siya. Di ba? Mami Mel po, kayo ata naligaw.
Para, magkamukha ba kami ni Mabi? Di bali mas gwapo na siya. Di bali mas gwapo na si Pati sa akin. Okay lang ako. Melody, Dan, Tamsak, Tikit at Bakas po. Anong sabi ni Will, ano? B-boy? Chat mo na lang Pa si ako Project, simbahan. hindi ko alam. Bagong silang. Problema ko, palubot na yung cellphone ko. Ay, Mab, shout out sa'yo, Mab. Mamaya, pagdating ko ron, magkalubatan. Wala ba? Kasi ang sabi niya kanina, C. Chanak, thank you so much, Chanak, ha, sa binigay mo. Sa Team Boom, salamat din. At dito kay Mabi TV, kay Mark Joe, kay Grace, itong project kay Diego. Yung bagong silang, doon sa Kayan, di ba, sa Glory? Sa Kayan ng bagong silang. Hi, 15 viewers, thank you. Bagong silang simbahan, bababa ako simbahan. Tapos, Saan punta mo? doon, kailangan ano. Kumain ka na, Mabi? Tinatanong ni Tita Mami. Ay, Tita Mami, maraming salamat po. Kumain na po ako kaninang 10 o'clock. Kalimutan mo yun lang pa. John D. Sanchez, Dan Unconnect, bagong kaibigan from Kuya Alex. Oy, thank you, John D. John D. Sanchez, thank you so much. I give you Moderak. Sanchez. Magkaiba kasi ang C at C. Okay. Mali ang ano. Megalod po, Sir John, sabi ni Ma'am Stadia, pero Jury Boom, sabi ni Boom B-Boy. Thank you, boss. Salamat din po sa pagpasyal. Ito ba yung tumalay stream? Apo. Saan ba yan Century Home? Ay, nalagpasan nyo na po. Doon pa sa Doon lang po, sa may gate. Magtanong kayo dyan, ba? Huwag kayo diretso na doon. Dito lang, sa may bandang may trasikilan. Diyan si Sir Remy kanina, di ba? No. Asan si ano, wala? Uwi. Salamat! 13 viewers, Mr. Mark. Ay, okay naman po, Sir Jaime. Kayo po, kumusta? Mayroon kami Sir Jaime Vera tinutulungan. Yung kumpare ko po sa kumpare ko, si paring Roji. May tinutulungan kami about sa ano kasi nagda-dialysis po siya ngayon. Nasa hospital po siya ngayon. Ngayon, meron po kaming naipon na ngayon sa mga tulong ng Chanak at Team Boom. Bagang kami, kahit maliit na halaga, ay makakatulong po. Ngayon po, okay lang po, Mami Mel. Meron po ako naipon na rito, 4,000. 1, 2, 3, 4, 4,326 po. May naipon ako dito, 4,1326. Sir Jaime, we love you, Boom. Kaya ngayon, ibibigay ko to mamaya kay Joanne para dun sa kanyang asawa kasi dialysis nga po. Kailangan niya ng panggastos sa kanilang biyahe. Sa biyahe niya papunta dun sa ospital ng kanyang asawa. Salamat po sa lahat ng tumulong. Salamat kay Chanak, Mabi TV, Tol Project, Jigo, Mark Juarez TV, Sangkay Grace. At salamat yung isa na taga-ibang planeta na nagbigay din. Salamat sa iyo. Thank you so much sa tulong mo para sa akin kumpare. At sa mag-asawa kay John Allen Mark. Good idea, Mark. God bless. Thank you, Sir Jaime. Opo, kasi lumapit kasi yung nakaraan sa akin si Joanne, nagsabi sa akin, Mark, baka pwedeng sa'yo, hingin ng pabor, matulungan lang ang Roji kasi kailangan niya kasi. Message kita bukas, Mark. Ay, thank you, Sir Jaime Vera.
Kasi kailangan po kasi ni Rogie ang ma-hospital. Kasi dahil nga po, mayroon siyang tubig sa baga. Yun ang kausap ko siya kakahapon. May tubig daw siya sa baga. Kailangan daw niya may admit para ma-monitor yung kalusugan niya. Kaya sabi nga daw niya, yung kabilang niyang paa ay malaki tapos yung isa maliit. Kaya salamat po sa lahat ng mga tumulong. Mamilang ilang, salamat din po sa tinulong niyo po. Binigay niyo po sa mag-asawa. Pabili kasi si Mamilang ilang kahapon ng bigas. 25 kilos at yung sukli binigay ko sa Joanne. Wala na siya doon kung ano gagawin niya doon. Kasi alam ko na magagamit niya yun kasi marami siyang bayarin. Alam mo naman, siya na lang ang nagtitinda ngayon. Kasi yung asawa nga niya po ay nagdadialysis. Salamat po sa lahat. Isang taon na siya pa rin nagdadialysis. Hirap na lalo pag yung pinakadelikado ron yung pinagtuso ko ng dialysis yung tubo. Pag pinang tanggal ang bara, yung lock, ubusan doon. Mamilang ilang, maraming salamat din po sabi ni Biboy. Yahoo, maraming salamat po Sir Jaime. Sir Jaime Vera, salamat po ng marami sa ano. Kasi kami po ay yung Team Boom po, kahit malit lang po ang sinasahod, minsan hindi sumasahod sa YouTube, nagambagan kan para lang makatulong. Kaya thank you sa Team Boom. Hindi dahil kayo sa Team Boom, wala, hindi ko lalakas ang loob ko sa mga ganitong ano, pang hihingi ng tulong para sa mga tao. Para sa tao, sa kaibigan ko. Talagang gaba mo na Gcash mo. Baka mapalo ka na niyan. Oo, sige ba. Salamat na marami sa lahat ng ano. Sangkay B-Boy, thank you din ha. Salamat din sa iyo na tulong mo. Ito yung pera guys. May abot ito sa Joan. Magkano yung simba? Asin daw. Yan Nelson. Kasi may bawas dito ang Gcash. 50 tsaka 20. Salamat Sangkay B-Boy sa tulong at sa tambay dyan at talagang kinakausap mo talaga si Tiyanak, para makatulong sa mag-asawa. Kasi kung ako lang, hindi ko kayang magawa yun. 60 po. Gara. Okay na, okay. Adyo na. Sige, sige. Para mabawasan na. Bombi Boo Yahoo! Sir Jaime Vera Boom! 16 viewers, thank you po sa lahat po na nanonood dito. Sa aking mga kaibigan. Thank you so much. Kay Mamay, salamat na yun. Mamamatay kaya kapag pinalo. 62 Mark? Daw? Sabi. Wow, Sir Jaime, salamat po. Ako, Sir Jaime, di pa complete ang revenue ko. Wala ka naman ads eh. Paano makakomplete ang revenue mo? Baka buwan-buwan ka sumasahod, Sangkay. Baka ikaw lang yung laging paldo sa atin. Sana all. Tutulong din ako. Merkulis sahod ko. Eh, thank you po, Sir Jun. Sir Jun D. Chances. Thank you po. Salamat po. Mamain. Salamat po sa lahat ng ano. May grasurot po. Marlo. Si Peyan. Mabs na Jaquero, si Peyan ang nag-ano. Sabi niya, tinatawanan niyo ako, Mavi at Mark ha? Isa. Anong mama, hindi tayo pati? Ay, di ba tayo pati? Aray ko. Di pala kami dapat tinib. John D, salamat sa iyo sa pagtulong mo. Boom. Hindi pala kayo pati. Tagal ng money, mo B-Boy. Asin daw.
May galaw shout out po Mr. RG. Oy, Mr. RG shout out. Tamsa Club, Bro Mark. Oy, salamat. 40 lang po dyan. Di po, tatlo lang yan nakatali. Nabasa po konti yan. Kailangan pag magpupunta tayo ng isla. 40. Kuha tayo ng aso, may kutsara tayo. Mura na yan, no? Gagawin natin ang kutsara. Basta kamay natin. Pag kukuha natin, madadama yung asin. Kasi ilalim, mababa. Lupaw. Yes, Sir Jaime. Baka hindi na ako mamuni. Erp. Po. Salamat po. Yan si Joan, yung Jonalyn Garcia po, yun po yung asawa ni paring Roger. Andyan lang siya, nakatambay lang po. Si Jaime Vera. Hello po, Ma'am Brenda. Miguel Sarado, Southie Boom. Sabi ni Mr. RG. Yung ano, magkano na sana ako. Yung Boss Jaime Vera, shoutout bros. Sabi ni Joseph. Mr. RG Miguel Sarado po. Sabi ni Tita Mami Jonalyn. God bless you more and to your family. Sabi ni B-Boy TV. Hello, Ma'am B-Boy Miguel. Wala namang copyright yan. Sir John D, bagong dikit po. Maingay lang sana. May ano, Maingay. Wala nga copyright. Magbablog sana ako, ibibigay ko na sana. Magugulong sasabihin, mahina nga siya. Hello, Ma'am Tita Mami. May galaw shoutout po. Sangkay, B-Boy. Oh, yeah. Ay, Joseph. Nagambagan na kami, Sangkay Joseph. Kung mayroon kang may aabot Sangkay Joseph, ay pwede mo i-PM si B-Boy. Thank you. Sir Jun, salamat Sir Jun D. Pang 5 days, 6 days na ata si paring Roger sa hospital na. bakit dialysis tapos Hindi, na-hospital? in-hospital siya kasi hirap nga daw siya sa gando yung puso niya. Tapos yung tubig niya sa baga, kailangan mo-monitor. Kailangan daw, Akala ko dialysis lang na, normal na dialysis. Hindi pala, may komplikasyon na. may komplikasyon na nga, hirap na nga siya. Alin po? 40 lang po. Nahirapan na siya. 1 week na bukas. 1 week na ba bukas na yun? Mr. RG, bigyan kita modeli. Yan kaya yun. Tita Mami Miguel shout out. Thank you. Salamat. Thank you po, Boom B-Boy TV. God bless din po sa Team Boom at sa lahat. Lalo na kay Mark at Pe. Thank you, Joan. Tol Era, Boom Dikit, sabi ni Tambay Boy. Si Mavi TV yan, ha? yung siya mong pangalan, ginakit ni, sinako ni Kuya sa Elmer Gag. Boss, Merkules ng umaga mag-send ako para tulong para sa mga nangangailangan. Ay, ano po? 40. Thank you, Sir John D. Chances, laking bagay po yan. Iba-vlog ko naman po yan, huwag kayo po mag-alala. Ate Brenda, salamat. Yun, lumayas na rin. Vlog natin. Lumayas na rin sa wakas. Naabot ko na to, guys. Check ko muna ang Gcash ko, baka may nag-send na naman. Kasi may sabi nila si Rosie. Okay, Sangkay, hintayin ko lang sahod natin. Sahod natin, makatulong man lang tayo sa kapwa natin mga kaboom. Oo, salamat po. Advance, salamat po talaga, sabi ni Jonalyn. Walang anuman, Sir, God bless. Sir June, thank you so much, Sir June. Abot ko lang to kay Joan, siya na maghawak nito. Malinaw ba? Pwede ako mapag-video pa rin. Ha?
Ako na. Play ko na lang. Ano ba? Naka-play na yan. Guys, bibigay ko na to. Tiyanak, thank you so much, Tiyanak mga kamaray, dito na yung pera na galing sa Tiyanak, Soul Project, Mabi TV. Pwede, salamat. Mark Waray TV at si Grace at si Jigo. At yung taga-ibang planeta, ayaw magsabi na, ayaw sabihin yung pangalan niya kasi sino. Pero kilala niyo, maraming salamat sa iyo. Andito si Joan. Jo! Ito mga kumaray, bali ang naipon namin ngayon. Naipon ko pala ay 4,000. 1, 2, 3, 4, 3, 26 po. Salamat ka namin ilang kahapon kasi. Kasi ano, yung mais ko, ibigay na lang sa Benta mo yan. Benta mo na yun. Wag mo yung ano. Ang gusto B-Boy TV, yung mais niya daw, sabi ni Joan, ipamigay na raw. Sabi ko, wag mo na ipamigay yan kasi para sa iyo yan. I will! Shout out! Ito pala yung ano, pumita ka dito. Iyak kasi ako. Ito pala yung asawa ni paring Roji na siya lang ang naghahanap buhay para sa kanila. 3 anak niyan. Si Jaira, si Jingjing at si Jaren. Ito po yung ano, yung perang na naipon ko. Tulong-tulong ang Team Boom at yung taga Planet Mimic at si Tiyanak. Adyo. Parang si Kuya Will ko Yung jacket ko. Bigyan ng jacket yan. Yung jacket ko dapat kasunod. 4-3-26 mga kawaray. Thank you po. Salamat po sa lahat ng tumulong. Naiabot ko na po yung, siyempre may bayad ng GCash. Binawas na doon. Will, thank you so much. And Ma'am Ilang-Ilang at Sir Jaime Vera, maraming salamat po. Alam ko po, hindi po kayo pabaya sa amin sa Team Boom. Thank you so much sa tulong niyo po lagi. At sa mga ibang pang magbibigay, sa gusto ko po, ano ka doon, humingi ka ng, dito sa club, humingi ka ng, tulong para may magbigay. Ano ka lang? Kasi nagdadialysis nga si Rod, hindi mo lang pwedeng sapat na yan, hindi sapat yan. Kulang pa yan. Kaya sabihin mo lang dito. Sorry. Nahiya po ako. Sabihin mo na lang na. Thank you po. Salamat po sa tulungan sa akin. Salamat po sa Pero salamat po. Thank you po talaga. Iboy, Si salamat Lord kay na Iboy. bahala mo balik po. Thank you. Iboy TV, thank you. Togis ka. Thank you. Team Boom. Team Boom. Sa lahat po. Hindi ko kasi nakalihap ako. Basta sa lahat ng tulong mo. Thank you. Bigad na po ang bahala mo balik. Thank you. Puminit po si. No, maraming message siya. Pwede, okay na. Okay na. Salamat Gawa kay daw Pali. para maupos yung panito. Thank you po talaga, sir. Ma'am B-Boy TV. Jonalyn, standby ka, gawa tayo ng idea para maubos paninda mo. Wag na, gurang? Sino ba yan? Villanueva, pansin na. Ingit yan. Health Board Review. Ingat, lang. Jonalyn. Gurang naman na talaga. Buti 30s naman na at kami. kahit may problema sa asawa niya, hindi siya napapadala, hindi niya pinapabayaan katawan niya at mga bata. Oo, Rosel Umudio. Siya lang din talaga ang naghahanap buhay. Siya lang talaga ang naghahanap buhay para sa ano. Kasi si paring Roger hindi na talaga makapaghanap buhay. Dahil sa sakit nga niya. Oh! Pamimigay mo na dito. Thank you po. Nandito lang ako. Mahirap po pabayaan yung katawan kasi yun na yung nangyari sa asawa. Kaya kayo, puro tubig lang para kasi yung water talaga yung makakapag-cleansing ng mga kinakain nating mga sama sa katawan. Tapos hindi pipigilan ng init para hindi umabot sa dialysis. Maintain din yung yung high blood, yung nyo, yung yung pressure. Yun.
Yung baby nyo, i-maintain nyo lagi. Kwenta na lang Meron po. kayong lahing gano'n, kailangan hindi kayong makain ng mga taba-taba or mga bad May tutulong pa daw sa'yo. May tutulong pa daw sa inyo. Si Sir John D. Sanchez. Thank you po. At si Sir Jaime Vera. Kasi ko mga kay Kuya Richard yung ano. Thank Panandun you. yung channel mo Kuya ba? Mami. Kay Mabisi. Wala yun, ano pala yun. Marami kasi yung malita. Marami kasi yung Nabasa ko yung mga ano. marami kasi Thank you po. Asin ba? Rosel Hammer. yan na sa asin daw. Malaki. Yung malaking asin, yung pinakamalaki, 50. Hindi yung malaki ano, yung bugil. Ah, yung malaking bukid. Thank you, Mark. Thank you. Ah, sige. Yeah. Kuya Mami, thank you. Sige na. Bye po. Kuya, may bayad. Yes, Merkules ng umaga po. Yung alin? Yung asin hindi pa, binigyan kita 50 po. Yung malaking bugil. Magpakatatag ka, Jonaline. Oo, Ate Rosel. Si Joan kasi hindi sanay sa ano, nahihiya. At si ano pa talaga si Roji, lumalaban talaga para talagang ano siya magdugtungan yung kanyang buhay. Salamat sa lahat po ng tumulong sa inyong lahat. Kaya linalive ko po ito yung pag-abot sa kanya kasi ayaw ko yung sa vlog lang nyo nakikita para ano transparent lang po tayo kasi ayaw ko pagdating sa pera yun ang ayaw ko. Anong tinda niya? Mais po, Tita Mami. Mais po. Salamat again, John D. Sabi ni Bombi Boy. Mais, may tira pa siya. Kaso, gusto niya daw ipamigay. Sabi ko, wag mo ipamigay yan. Corn po, Tita Mami. Sabi ni B-Boy TV. Laban lang, ma'am. Oo. 1 taon na po yun, nagdadialysis si Roji. Siya na lang po ang nag-handle sa lahat. Kung sa ano yung tatay, siya pa nanay. Diba, no? Mahirap yung Mahirap. dialysis. Oo, mahirap talaga. Kaya tayo, Alam mo, yung mama ko, kung nagbablog ako dati, kung marunong ako mag-vlog, makakatulong din ako. Breast cancer lang naman. Breast cancer sa kanya, mas malala. Mas talagang. mahirap pag-apan ng breast cancer. Thank you in advance, Sir John D. Sabi ni Marlon. Sana magkano ang mais niya? Nasa magkano pa? Magkano daw ang mais? Ano mo? Nasa magkano pa yung mais mo? Timbang mo nga. Ay, kulang. Salamat ha. Nasa magkano ang mais niya? Mga 1,000 pa yan? Higit? Timbangin mo nga sa 70. Para Ay, may balat? tignan mo muna. Ano mo na lang, adjust mo na lang. Pre. Tita Mami, wait lang po. Inaano pa niya. Tinitignan niya po kung magkano. Let's go, Tita Mami. Sa lahat po ng sa lahat po ng gustong tumulong. Nandito lang ang Team Boom. Kilala niyo naman po kami. Hindi naman to para sa amin, para sa kumpare ko. Kaya ako lumapit kay B-Boy TV kahapon pa lang. At nagsabi rin ako kay Ma'am Ilang Ilang. Hindi naman po ako binigo ni Ma'am Ilang Ilang. Ko lang kanina ako nag-over. Talagang binigyan po ako agad ng bigay po ako kahapon ng bigas. Hindi ko pa na-i-edit. Kaya pag uwi ko sa bahay, i-edit ko to kasi kailangan may upload. Kasi pasikat nga ako. yung video natin dun sa sa Santa Lucia, nasama kong delete. Tanga muna. Yung nag-subscribe sa atin doon. Sabi ko, saan yung i-edit ko? Puta, wala na. Na-delete ko pala. Oh. Nag-delete din kasi ako sa Ang Google. talino mo. Nag-delete ako sa Google kasi mapupuno na yung memory. Sa tatlo, isang kilo, 1.7. Bali 4 kilos. Magkano ang ganyan? My friend ko lang, may galaw shout out. Gara, yun lang. Ano lang yung na-upload ko? Yun lang talaga yung video. Abot nga 9.8. Magkano? 14, di ba? 980? Kasi Oh, 980 lang daw pala. 14 kilos times 7. Yung lahat, timbang mo lahat yan? Hindi kasama yung hindi ko, in-estimate ko sa tatlo, 1 kilo, higit. Eh, syempre may balat pa yun. Eh, di 70. Di nasa 980 lahat. 980 ba? Oo, hindi kasama yung nasa, pero hindi, 980 na yun. Ganun na lang, 1,000. Ganun. 1,000 nga.
Tita Mami, bali 1,000 lang po lahat yung nasa, yung ano niya, mais niyang tira. Kasi pupunta pa yan sa ospital, magbabantayan, di magtitindihan bukas. Bali 1K po. 1K na yan lahat. Oh, 1K daw, B-boy. I-waiting lang natin si Tita Mami. Lapad. Para wala nang butalo, ano, at Ate Rosel. Tirahin na Tita Mami. Boom, sabi ni B-Boy TV. Boy, pakyawin mo. Din ako, sabi ni Bobby. Sana all. Tamboy, tanan imo nga ni ako. Tantanan mo nga ni ako. Sarap niyan. Nilagang mais. Oo, masarap talaga. Kuya B-Boy, sabi ni Rosel. Ex-friend, Rosel, hanap mo ko. Customer dyan. Kating-kati na to. Ayan, nakatutod na sa'yo. Aray mo. Ano yung hasol? Shout out. Uy. Aga Quezon Province, si Annalyn. Anel's Vlog. Ayan. Sabi, laki ng katawan mo. Muisit ka, sabi ni Rosel. Mabi, baliw ka. Maliw ka. Nagnanasaan ka. Sige, pinagnasaan nyo na naman ako ha. Huwag kayong ganyan. Patol ako. Anong tinda dyan? Maliw ka. Pipino tsaka upo, tinda ko ngayon. Hinihintay ko lang Tita Mami. Anong ano? Asa na si Tita Mami? Pero nawala. Anels, bagong tikit sa'yo, Anels. Hello Hindi sa naman dyan, tambay po yan. idol. Sabi ni Annalyn Hasol. Sana all tambay lang. Wala, di ka nagbiyahe kahapon? Ay, Isang araw ka ng biyahe, live na naman. ay. Sarap buhay. Sarap buhay. Oh. Sarap buhay. Ako, 2 araw lang din ako nagtinda eh. 2 araw di bumiyahe, tapos isang araw bumiyahe, tapos ngayon wala namang biyahe. Paldo. Gutom. Dito mo abot. Hello mga kuya. Question po para sa inyo. Para sa inyo po, ano ang pinakamasarap na pagkain tuwing may party, birthday celebration? Siyempre, madaling tanong niyan. Madali ang ano? Tsaka ba inumin. birthday? Bata, matanda. Kasi depende yan eh. Pag bata ang magbe-birthday, iba ang pagkain nun. Pag matanda ang magbe-birthday, iba ang pagkain. Oo, iba yung nakahain. Depende Oo. yun. Kasi pag bata, alam naman. I don't know why I see you goodbye. Wala man tita. Parang artistahan dyan. Biyahe lang yan. Isang araw, isang linggo tambay. Ay, yes, friend. Pag kamay dyan. Uy! Oh, mga kawaray. Mga kaboom. Nagbayad na si Tita Mami. Nandito na. Tita Mami, thank you so much sa pagbili mo ng ano. Gusto mo, i-vlog mo yun. Alin? Yung ano? Yung pamigay ng mais. Para may, ano ka. Di ako sanay mag-ganyan-ganyan. Alam mo naman ako. Marjan na. mahihain ako eh. Thank you Tita Mami. Salamat po sa pagbili ng paninda ni Jonalyn Martin. Libre na yan. Kasi yung mga gusto dyan ng Team Boom ng gusto ng mais, alam nyo na. Sige po Tita Mami, pamimigay na namin po. Yung mga kawaray. Rochelle, gusto bumili mo mais? si Tita Mami ng mais, talagang 1K. S friend, punta natitira- dito S friend. Natitira ni Jonalyn Martin. Pwede yan sa, sa Facebook ko pala, no?
Facebook ko, pwede ko pala i-content to. Ay, ano ba yan? Ang ito, sabi ko, hinalikan ako. Ikaw pa gusto mong mais? Oo. Ano na doon, dalawang balot sa'yo. Ayan, Tita Mami, thank you so much po, Tita Mami, ha. And, Alright. Tita Mami, maraming salamat Tita Mami. Tama-tama, hindi pa kami nagme-merienda. Mark, unahin lahat ang Team Boom. Oh, sino ba may gusto? Si Tol Project, si Ate Brenda. Si Brenda. O sila mga Tatay Robin. na, sa bago silang yata ngayon, pupunta eh. Oo Hindi nga. matadaanan nila yan. Mark, hingi daw ng anak ko mais. Sige po, sige po. Tita Mami. Ayun, binabalot-balot na po. Daling ko lang doon yung live. Ayan, binabalot-balot na. Ayan mga kuwaray. Ayan, Tita Mami. Malinaw po ba? Salamat po sa pagbili. Pwede kaya ito? Oo, yung Pumili ka na ng plastic. Tinipid-tipid ka na naman sa plastic. sabi ko sa kanya. Ay, sige ka. Bigyan mo ako, boss. Oh, ba? Taga saan po ba kayo, Sir John D? Wala silang timing. Kasi ba yan? Ah, siya naman. Kaya din. Narinig ko dun. Ay, nagtutulong-tulong sila magbalot ng mais. Eh, habang ako naman ay taga-video. Alright. Mga kawaray, may bumili ng mais kay Joanne Martin. Si Tita Mami, salamat Tita Mami sa pagbili. Yan, mais. Tapos mayroong nagbigay ng ng financial 4,326 pesos. Naibigay ko na kay Joanne. Na, Jo? Yan, kaya nag-reels ako. Thank you po. Salamat kay Chana, kay Tol Mabi, kay Padi, kay Mark Jo, kay Grace, kay taga Ibang Planet, at Tol Project, at Jego. Salamat sa inyo sa pagbigay nyo ng blessing. Pag-share nyo ng yung blessing. Thank you so much sa inyo guys. Paring Roji, ginagawa ko ang lahat. Makatulong man lang ako sa'yo. Sana tibayan mo. Love you. Ingat ka dyan. Lumaban. Sinare ko sa kanya, te. Laban ha. Lobat eh. Lobat siya eh. Hindi siya mag-reply. Ate Brenda. Day! Sinsya ka na ha. Ate Brenda, baka gusto niyo po ng mais. Libre po ng Tita Mami. Pinakyaw po. Dito na kami. Asan ka na, Manoy Mabi? Mark Jo, may sasabihin ako. Sabi ni Chanak Oil. Oy, Chanak, thank you. Ano yon? Ano naman sasabihin mo, Chanak? Yan, binabalot na po yung mais. Tay Brenda, gusto mo mais? Chanak, Yahoo. Padala mo dito kay Manoy Mabi, sabi ni Ate Brenda. Pwede pupunta ka ba doon kaila, Kaila Ate Brenda? Palubot na daw siya. Hindi naman daw siya pupunta dyan, Ate Brenda. Bullshit ka. Tatado. Matutulog na po ako. Buwang ka talaga. Kala ko anong sasabihin mo. Matulog ka na. Gumising ka din bukas ha. Abay, Tiyanak. Salamat Tiyanak ha. Ayan. Na. Balik ka rin mo rin.
Sabi mo, punta ka. Hindi nga daw. Layo pala dyan. Oo, malayo. Linasol. Loko. Dito muna, ang init. Dito, oh. Jo. Jo, dilagay mo din eh. Ay, maglalagay ka? Oh. Hayaan mo na yung masubilad. Bilangin mo yan. Alam ko, 14 yun. Akala ko kung ano sasabihin na tiyanak. Oo. Bakit Jo? Tawag mo kay ano? Tawag mo kay Utol Jo. Jo. Hindi. Jo Mani. Tanong mo, Tol. Di ba? Tawag na sa... Tol. Tawag na sa'yo Jo. Di ba, Jo? Ay, salamat sa 18 viewers natin dyan. May libreng mais. Ay, Grace, gusto mo mais, Grace? Tatay Robin, nasan sa Tatay Robin? Bait naman nyo dyan. Ilan? 15. Ano pa yung kasama mo? Ang dami niyan. Ano pa yun? Bukas daw. Mark, baka makadaan siya. Oh, sige. Iiwanan ko. Alam ko pa paano. 3 balot, iiwan ko para... Tita Mami, salamat. Oh, libre. Ay, badi. 19 viewers at 69 thumbs up. Thank you guys. Tirahan mo na lang sila Ate Brenda. Oo, man. Oo, ano? Pe. Sobrang init dyan. Oo, sobra. Ito lalo na to. Kahit ito na Matibay to si Juan sa initan eh. Sige, salamat Ate. Salamat Mark at kay Ate Gwen. Sige. 3 balot kay ano. Dali mo doon na, init. Tanggalin mo na yung payong mo. Alam mo, hindi sanay sa initan, ano? Tita Mami, salamat po ha. Malaking tulong po yan para kay Joan na mais. At makapunta na siya sa ano, sa kanyang darling, ay kanyang hubby. Pwede, magkuha ka na ng mais. Ilan ba sa'yo? 2? Eh, Tita Mami, kay Padi daw, lahat na daw yon. Ibibenta ko. Tapos yan na daw magbibinta. Tita Mami, kay Padi, lahat na daw. No worries, Mark. Thank you, Tita Mami. Salamat sa ano sa pagbili mo ng mais. Thank you guys. Team Boom, grabe naman ang Team Boom. Salamat po at lumalabas talaga yung ano niyo, talaga yung pagkamabutin yung tao lahat. At sa lahat ng tumulong sa inyo diyan. Parang Roji, kung manonood ka man, sana tibayan mo ang loob at pagpalakas ka. Sana vlogger ka na rin eh. Oo, pambulalo talaga yan. Huwag mo nang alaitin yung... Ano timbong daw? Timbum. Pasensya na. Pasensya na, tiyanak. Timbum. Ganda ng plastic. Get well soon, Roji. Oo, nasa hospital po siya ngayon. Ano may Pagyan mo na payong dyan, dito ka. Para malapit sana. Pamigay mo na yung yan. Bali kay ano. Saan ka, Grace? Sa'yo ba? Magpapano ka ng mais? Parang Roji, pray ka lang lagi. Ba nanonood dyan? Ayaw lang mag-comment. Pre, asan ka na? Parang tumbok kay... Pre, pero makumotor mo, pre. Punta lang akong bagong silang. Ganda sa sarili na yan. Matawag siyang mom. Yung helmet mo nandun. Ganda ka na yan kasi tinawag Saan yan, Mark? Sa ano po? Sige, Nabalitis po. puntahan ko na lang dyan. Kanina pa. Yok,
hindi yan aayaw. Salamat pre, may gas ba yun? Gagasan Si ko Grace na lang. pa, hindi yan aayaw, sabi ni Rosel. Sige. Aray mo, tiyanak, Salamat, ano pre. yan? Nasa garahe ba? Nasa garahe? Sige, sige. Salamat pa. Sige pre. Punta ko na lang doon. Sige, sige. So late. Salamat pre. Ha? Iwan mo na lang dyan kay Kuya Danny yung susi ah. Pumunta ka pa dito, late ka na. Sige, salamat, salamat. Okay, sige. Sige pre. Si Manay Brenda. Manay Brenda! Oh, sabi man dyan. Tutuloy na ako, nakairam ako ng motor. Oo, magmotor ka na, Manoy. Gusto mo, sama ka, saglit tayo. Ha? Saglit tayo. Ano gagawin natin doon? May paninda ako? Saglit lang naman, hindi babalik din naman tayo kagad. Kailan pa naging saglit yung ganyan? Hindi tayo pwedeng magtagal kasi hiram ko lang din yung motor. Oo, kaya wala siyang lakad na yan. Pwede. Wala tinituro yung vlog-vlog, no? Oo. Asal nga pala. Tsaka bibigyan ko nga pala yung ano, kung hihiram ako ng motor, bibigyan ko ng mais. May plastic dito may handle. Ha? Pogi Ano? Kuya Mark. Sama ka ba pati? Kuya Mark, you're so Gagong pogi. put. Napaka-handsome sa guys. Yun yung pinaka-handsome sa dumaran. Kwenta. Babe, di ba agree ka Saglit lang, naman? Oo. Oh, di ba? Oh, sabi ko naman sa iyo eh. Ikaw lang nakikita namin pogi dito. Aray ko! Aray! Sorry sa inyo. Aray! Sabi mo na sa mga bakit ka. Pabili kayo na kami ng andito lang ako, nag-aantay. Kapal ng mukha talaga. Umalis si Yasin, may pumalis na sa'yo. Patapon ka na. Paano sa'yo? Yung sa'yo, hindi magulang. Ang mais madadalhin pa daw dito kasi ano, Magkano yung sa'yo, hindi magulang? Pupunta daw si Mabi. Hindi magulang. Binibigay. Mati na nga ni, sorry na pe. Sorry naman pe. Sige, PM ka na lang, tol. Salamat po sa mga at nagbili ng ano, yan, ito na po yung ano. Ito mami, wait lang po, mamaya ko na po ang laman ng dito. Okay, manay Mabi copy, sabi ni Ate Brenda. Mamaya mag-end ako. Pamimigay lang namin. Hindi dapat dito. Oh, ilagay mo. Ayan, ilan ba yun sa'yo, Mabi? Yung sa akin, tsaka yung sa... Yan, apat. Sa may-ari ng motor. Sa may-ari ng motor. Suhol. Kailangan ng suhol, syempre. Oh, yan, para sa may-ari ng motor, tas sa'yo. Tapos kay Grace. Ang balo. Ano lang, 40. 40. Pares ka lang sa'yo. At Telatol Project. Tatlo. Telatol Project, tatlo. Sino ba yung bibigyan? Si Tatay Robin? Tatay Robin. Salamat po, Idol Olson, sabi ni Mabsta Jakiro. Ano ba sa'yo? Salamat ka kay Tita Mami. Phase 1 simbahan, bagong silang. Anong kami yun? Bagong silang. Alisa, kumuha ka na po. Dito lang. Kay Tita Mami. Kumuha ka na dito. Kumuha ka natin. Friend, God bless. Tiya, kumuha ka na. Ikaw kumuha, oh. Magpakita ka doon. Salamat ka kay Tita Mami. abagad. Ano pa? Ginagitwek. Ginagitwek. Ikaw dong.
Ibo. Huwag ka na, Peter. Ibo. Oh, kuha na. Oo, ito. Salamat ka na lang kay Tita Mami. Ay, thank you po. Salamat po. Dito ko dadaan Gina pala din. Gina. Gina. Ay, mayaman na kasi yan. Hindi naman. Walang ano man, sabi niyang Tita Mami. Hindi naman yan. sa Barte. Maganda sa Barte ako. Mas, para gusto nyo yung mais bot. Tayo kailangan natin yan eh. Ami, para gusto nyo yung mais mais. Hindi ano ba yun? Dito na yung kailano. Nandito na yung kay La Grace. Little Project, 3. Tapos kay Mabi, 2. Nadaling ko na rin pa yung Tatay kailangan Alvin. doon, kailangan project. Yan sa akin. Oo, dali mo. Kung kaya mo. Dadaan ako na lang dito, kukunin ko lang yung motor. Yung sa'yo, dali mo na. Kay, sa mo, Hindi. Pare, sakay ko na lang sa motor din. Ah, Hindi na ako magbitbit. saan ba yung motor na yun? Akong jacket. Demo ko na ito, wala akong jacket. Raynon. Mainit ba? Hindi naman tila ka sapatos eh, no? Tita Mami, mayroong pagtira dito. Bali, ano? Hindi ko lang alam kung gusto ni Kuya Elmer Ugay. Tiramin ko lang muna yung motor. Kunin ko lang motor. Balikan. Oo, papadala ko. Sa mami, maraming salamat sa ano ha. Sa Boss? maraming salamat. 50 po. Kunin ko lang yung motor. Saan guys? Saan ba lang mahal talaga, mahal? Libre ka sana, mais. Walang puti, wala may? Ano lang? Dilaw lang? Magtitira pala ako sa atin. Kaya ng ikaw? Hindi ko makalimutan, kumakain pala si Mark dyan ng mais. Ay, hindi. Hindi. Sa'yo wala, Mike? Sa'yo wala? Hindi, inano namin kay Juan para makaan. Salamat guys. Bagay kahapon pala yan, no? Oo, binigyan ko. Si Ate Pia. Masarap na mais, sabi ni Rosel. Oo, masarap talaga yan. Lalo pag libre. Sarap. Tita Mami, thank you so much po. Mag-end na ako. Maraming salamat sa lahat ng tumulong at nagbigay ng blessing para doon sa mag-asawa. Si paring Rogie at kay Joan. Ako Mark, bigyan mo isa. Malayo ka, B-boy. Kaya Pay, talagang sabi ni Ate Rosel. Mag-end na ako. Salamat ng marami. Jo, magpasalamat ka nga dito kay Tita Mami. Joan. Jo. Salamat ka. Mag-end na ako. Ay, Kaonesa, shout out. Thank you po sa lahat. Tita Mami. Naiyak ako. Hindi, sabihin mo lang. Tita Mami, thank you po Tiyanak. sa lahat ng mga nagbigay ng tulong. Kay Chanak, Kay Tiyanak, Project, Mabi, Project Mabi, Diego, Diego. Mary Ano Grace. yung kulang? Ano ba? Oh, kulang. Kulang, tapos Mary Grace. Mary Grace. That's B-Boy TV. Tapos TV. Thank you po talaga sa inyo. Thank you, Team Boom. Walang ano man yun. Salamat po. Oy, what's up, Mark? Oy, Update ko po kayo pag punta na ako ng hospital. Salamat. thank you. Sige, Mike, ha? Salamat sa inyo, guys. Mag-end na ako kay Din Hall. Shout out, brother. How are you? Hello, kay Din. God bless. Boss, sabi ni John. Ay, Jo, i-add mo daw siya sa FB. Si Tita, Jo, i-add mo daw siya sa FB, si Tita Mami. Si Tita Mami, i-add mo daw sa FB. Tita Mami? Oo, i-add mo daw sa FB. Subscribe ko na sa inyo. Di sa FB. Ah, sige yan. Hindi Tita Mami pangalan niya doon. Ito ang pangalan niya. Kaya yung ano eh. I-add mo siya ngayon. Sabi niya, Jo, i-add mo ako sa FB. Tita Mami Fitness, naka-ano eh. Gwyn yun, pangalan niya. Ito.
Roda. Oh, Chitroda. Ayan. Follow. Oh, Tita Mami, nakaano na siya sa'yo. Follow na po. Ay, wow. Hi, Rosie, shout out. Okay, sige. Tita Mami, salamat po ha. Tiyanak, salamat din. B-Boy, salamat din Pulang, Tol Project, Diego, Grace, Mark Juwaray TV, Mabi TV. Padi, salamat. Magayon na ako. Bye-bye, Mark. Hinay. Kamugihapon, Tita Mami, salamat sa tulong. Ano ko lang, ikaka-cash out ko lang yung ano nun po, isinend mo sa akin na 1,000. 1,050 yun, di ba, Tita Mami? Ate. Kuya yan, Teo. Kamusta ka? God bless all, us all. Thank you, Tol. Yan yung 1,050. Mark Jo, ano yun? Bye. Bay, may pututo yan. Huwag ka maniniwala dyan. Gusto mahawakan ko. Again na ako, salamat sa lahat. Kayo din, Hall. Thank you. Bye-bye, everyone. Bye-bye po. Salamat sa lahat ng tumulong at nagbigay ng share ng para kay paring Rogie at kay Pakitaas niya. Joan. Pulang, salamat. Bye-bye. Salamat sa inyo, guys. And boom. Love you. Ito ang yung host, Mark Juwaray TV, isang bindor may pangarap sa buhay. Love you all. Bye-bye. Mine, salamat. No! Bye-bye, guys. Ingat kayo lahat.